Munang palakpakan ng malakas ang ating pinakamamalaping Kristo. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan na Outreach ay magsisimula na po, mga minamahal, kaya't ang lahat po ay magsipaganda sa mga nasa labas, magsipasok na po sa loob upang atin na pong simulan, amen, ang pagpupuri sa ating pinakamamalaping Jesus, amen. At bago po ang lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen? Sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang, ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family, at lagi po nating inaalala mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, praise the Lord, sa mga beloved choir, beloved instrumentalists, amen, sa mga beloved elders na kapiling po natin, praise the Lord po, sa mga beloved pastoral worker na pinangangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy, amen. Katuwang po ating po beloved Sister Ate Vines, praise the Lord. Maging sa ating po mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, sa ating pong and YouTube, amen. At sa mga beloved baguhan, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, kung meron po, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalapit Kristo. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaping Jesus, amen. Tayo po mga minamahal ay pinagpala ng ating pinakamamalaping Jesus, lubos, labis na pinagpalang tunay ng ating pinakamamalaping Jesus, amen. Sapagkat mga minamahal, tayo po ay narito muli, patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon, privilege ng ating dakilang Diyos upang atin siyang malayang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Sinasabi po ng aklat ng mga awit, 133:1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen? Nakakabuti, mga minamahal, at pagkaligaya sa mga magkakapatid na nagsisitahang magkasama sa pagkakaisa. Saan, mga minamahal? Amen? Sa aklat muli ng mga awit, 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen? Isang mabuting bagay, mga minamahal, amen? Sapagkat sabi nga po, pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magkakasama sa pagkakaisa, sa pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Amen? At sa pagpupuri sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't wala po tayong ibang gagawin sa araw na ito, mga minamahal, ang patuloy na papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal Jesus. Amen? Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay punong-puno ng himala. Amen? Ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal Jesus ay talagang kumikilos. Amen? Sa bawat mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Sapagkat mga minamahal, dahil yan sa ating pong dearly and beloved parents in the Lord, dahil sa kanilang extreme sacrifice, mga minamahal, kaya tayo po, mga minamahal, ngayon ay pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tinuruan din po tayo kung paano magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang mahaba ang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat tinitiyak, mga minamahal, amen, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, na yung ating pagpupuri, mga minamahal, ay talagang makaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Sapagkat kapag nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan ang ating mga pagpupuri, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos nalugod, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis
at banal na presensya. Amen? Muli, Aklat ng mga Awit, 101:2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Magkaingay na may kagalakan sa Panginoon. Amen? Ayaw ng ating dakilang Diyos yung tahimik na pagpupuri. Nais ng ating dakilang Diyos talagang masiglang-masigla ang mga tunay na anak ng Diyos na nagpupuri sa Kanya. Amen? Pumapalakpak, umiindak, sumasayaw, tumatalon, at humihiyaw sa kagalakan. Amen? Humihiyaw sa pagsigaw ng katagang praise the Lord and hallelujah. Amen? Yan ang nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ating pong gawing pagpupuri sa Kanya sa araw na ito, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi po, mga minamahal, muli, Aklat ng mga Awit, 156, purihin ang bawat bagay na may hininga ang Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon. Lahat ay magpupuri sa ating pinakamamalaping Diyos. Amen? Tayong lahat, huwag tayong limitahan. Amen? Huwag nating limitahan ating pagpupuri sa ating pinakamamalaping Diyos sapagkat tayo rin po ang makikinabang. Sa pagpupuri, may kapangyarihan. Amen? May kapangyarihan. Amen? Merong tagumpay. Tiyak ang tagumpay. Kaya't ngayon, mga minamahal, kapag ikaw ay nasa karamdaman, problema, lahat ng mga pagsubok, amen, dinaraanan mo, mga minamahal, sabi po, purihin mo ang ating pinakamamalaping Diyos. Purihin natin ang ating pinakamamalaping Diyos. At isang tiyak na bagay, mga minamahal, amen, lahat ng mga problema na nasa ating karamdaman, mga pagsubok, lalayas yan sa pangalan ni Jesus. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalaping Diyos. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, tayo po muna ay manalangin. Tayo pong lahat ay tumayo. Amen. Ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Itaas ating dalawang kamay. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin ang patnubay, paggabay ng ating pinakamamalaping Jesus na tayo po'y samahan. Amen. Sa araw na ito ng ating pinakamamalaping Jesus Kristo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming dearly and beloved Pastor, Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang. Patawarin mo po kami, O mahal na Panginoon Jesus, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Kahabagan mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong idinadalangin, O mahal na Panginoon Jesus, aming pong dearly and beloved Pastor, Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po, O mahal na Panginoon Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na iahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit mula sa kupunan ng mga beloved children's choir, beloved youth and singles choir, beloved adults choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir. At maging sa aming pagbibigay, na aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offering, sigit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. At sa aming mga minamahal na kapatid po, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, umalapeng Jesus, ilayo mo po sila sa lahat ng kapahamakan, disgrasya, aksidente, i-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at aming hinihiling, umalapeng Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos po ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kaming lahat, malapeng Jesus, pagpalain mo po kami at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan, amen, sa ating pong joyful songs. Praise the Lord. At habang ating hinihintay, ating beloved kapatid, tayo po'y umawit ng isang malumanay na awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y tataas magpakailanman.
at karangalan. Ang pangalan mo itataas, magpakailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuring at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Hallelujah. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha.
Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus, hallelujah, is sweeter than the day before. Amen, hallelujah. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Sa aking kahinaan. Amen. Hallelujah. Oh, palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaabay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Marilag. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di diyan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Amen. Thank you so much, dear Jesus. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparam. Buhay ko dati, binago
puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay habong-habong, Pagod ang puso, isip ay lumiko. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Praise the Lord! Hallelujah! Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala na pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Yes, amen. Ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Praise the Lord! Hallelujah! Madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. Praise the Lord! Hallelujah! See if there be some wicked ways in me. Lead me the way, O Lord.
where I'm going, where I'm going soon. Hallelujah. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder. Praise the Lord. Hallelujah. I'm going up yonder to be with my Lord. Do you want to know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. Put your head on the head of the man who steals the water. Put your hand on the head of the man. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Praise the Lord, hallelujah. Put your hand on the head of the man who steals the water. Put your hand on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Glory, hallelujah. Put your hand on the head of the man who steals the water. Put your hand on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, And you can look all the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create me a clean heart, and renew a right spirit within me. Ask me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me.
Buksan mo, O Diyos, ang bagong damdamin sa iyong harapan. Huwag mo akong aalisin, ang Espiritong Banal paghariin. Praise the Lord! Ang galang na dulot ng iyong pagliligtas, ibalikan ako'y gawin mong tapat sa iyong harapan. Huwag mo akong aalisin, ang Espiritong Banal paghariin. Ang galang na dulot ng iyong pagliligtas, ibalikan ako'y gawin mong tapat. Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, siyang tagapagligtas. Glory! Pag-ibig niya'y wagas, aming Diyos ay mabuti, sa pangako'y tapat lagi. Aming Diyos ay pag-ibig, sa panalangin tumilingin. Ika'y aming papupurihan. Yes, amen! Hallelujah! Ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos sa simula ng wakas. Glory! Pagaling ng may sakit, wala na ngang makahihigit, sa kasalanan ay nagpatawad, bulugod na iginawan. Mga pangangailangan ay ganyan ang inilaan, aming amang siriyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpagkailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos sa simula ng wakas. Ika'y aming Panginoong Jesus, magpagkailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Praise the Lord! Hallelujah! Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, siyang tagapagligtas, ang pag-ibig niya'y wagas. Aming Diyos ay kay buti, sa pangako'y tapat lagi. Aming Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay tumidinig. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpagkailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos simula at wakas. Praise the Lord! Hallelujah! Nagpagaling ng may sakit, wala na ngang makahihigit, sa kasalanan nagpatawad, bulugod na iginawan. Mga pangangailangan ay kanya nang inilaan, aming amang siriyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan. Praise the Lord! Hallelujah! Ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Ikaw
Panginoon Jesus. Magpagkailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw ang aming Diyos sa simula wakas. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy, yes, amen, na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino man. Yes, amen, hallelujah. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Glory! Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Yesu Kristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino man hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at isa pangarap lang. Sadyang kailapit mo sa akin, glory, hallelujah, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin at sawin, Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y Ikaw, ang pag-ibig mo'y aking naramdaman. O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay. Yes, amen. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y Ikaw.
pangako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Hallelujah! Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Okay, sarap pumawi, awiting makalangit. Puso mo'y umiindag sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihil sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Anong mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagturusan. Ngunit ngayon masiglan at masaya, mula nang si Jesus ay makilala. Okay, sarap pumawin, awiting makalangit. Puso mo'y umiindag sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihil sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ang mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit gayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindag sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kaya tumbasan. Ang mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, si Jesus ay makilala. Hindi naman sasayang, glory, lahat ang kapaguran. At doon ay di naluluhan, papahirin niya luha sa ating mga mata. O kailapit na mangyayari bago maging uli. Iyon siya yung tanggapin at sa roon yun siya
Siya'y di makapiling sa araw na yun. Tingnan mo, ang langit nagiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman sa araw na yun. Tingnan mo, ang langit nagiganda. Masdan mo at naroon siya. Hallelujah! Liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi na masasayang ang lahat ng kabaguran. Yes, amen! At doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit nang mangyari bago maging uli. Kaya't siya yung tanggapin. Sa araw na yun, siya di makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo, ang langit nagiganda. Glory! Hallelujah! Naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo, ang langit nagiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, at puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. There was a crowd gathered from all over the town, and it came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. A roar of a mighty wind, it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. Glory! The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the realm, today as the prophet Joel said it would do, it'll be the same from the day of. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing. Praise the Lord, hallelujah. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. It's blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost,
the river is flowing again. For the Lord is my tower, and He gives me power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city and streets. Glory! See everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it! Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime you let the whole world know that Jesus is coming soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city and streets. See everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it! Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime and let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. Puri si Jesus sa banal na templo, Diyos iuwitan, puri sa langit, sa lakas na taglay. Puri sa tugtog ng gitara, awitan sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tumbol. Hallelujah! Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Puri si Jesus sa banal na templo, Diyos ay uwitan, puri sa langit, sa lakas ng taglay. Puri sa tugtog ng trompeta, awitan sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambol. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Glory, hallelujah. Rejoice in the Lord. Celebrate the praises of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the praises of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the praises of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the praises of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Nakita ni Juan, magpuri mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba yumawit, ang iba nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, magpuri ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat pupuri sa Diyos. Hallelujah! Puri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos.
magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us go till the power of the Lord comes down. Till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Hallelujah. Let's dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. I've got a Holy Ghost down in my soul. It's like the Bible says, glory, hallelujah. Down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible. Just like the Bible says. Yes, amen. I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible. Lord, the Bible says, this is the day, this is the day. Praise the Lord, hallelujah. We will rejoice and be glad in it. Yes, glory. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Yes, amen. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping. Praise the Lord, hallelujah. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit dancing, hallelujah. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing.
sing, and that's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping. Praise the Lord, hallelujah. It's alright, alright. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, hallelujah. Shout praise the Lord, you children of the Lord. Shout praise the Lord, shout praise the Lord, shout praise the Lord, you children of the Lord. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. And Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Glory, hallelujah. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside, all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring
the Lord, and we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord, and we offer unto you the sacrifices. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. The sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At dito tapos ang ating pagawitan sa mga joyful songs na alilamang para sa ating pinakamamahal pensus. Tunay na napakasarap magpuri sa ating dakilang Diyos na buhay. At tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pagawitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating pinagpalang soul leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, aking inihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo ay samahan at patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa iyong pangalan, aming pinakamamahal Panginoon ng dalangin ang beloved pastor, Oldest Strala Almeida. Patuloy ang aming pasasalamat sa iyo sa pagpalang pinagkala mo sa amin muli sa araw na ito upang sama-sama ka naming mapapurihan, malulhati at masamba, mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat sa patuloy na kalakasan ng kalusugan mabang buhay na nanggagaling sa iyo na ipinagkakal mo sa amin hanggang sa oras ito at sa oras ito bago magpatuloy sa pagpupuri sa iyo. Kaming lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisisang kami na sumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sisip salita sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng banal na dugo siyamag sa krus ng Kalbaryo ang patuloy namin dinadalangin, ang kalakasan kalusugan mahabang buhay ng aming dearly beloved pastor, Wildy Strada Almeida, sa po ng kailang buong pamilya sa bahayan, sa buong Almeida family, at sa aming sasagawang pagpupuri sa araw na ito sa pamamagitan ng mga solemn songs. Samahan mo kami, aming pinakamamahal sa kami, sumamo, hallelujah, nananalangin, nalangisan mo ang mga papuring awitin namin ialas sa iyo gamitin, magsilbing dari spiritual na pagkapala, hindi mawala ng kabuluhan ng pagdalo ng iyong mga anak sa araw nito. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, ibus mo sa amin ang iyong napakatamis at banal na presensya na siya aming kailangan. Pagpalain mo kami sa unang dala ng beloved pastor, Oldest Strada Almeida, amin ang nakin ang katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalas di atalian, madimon, gawa ng kayo mga adlang, mabalagi sa aming pupuri, lumayas ka sa mas kasod, demons of hindrance may see bind the parties kasod in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal pensus sa pamamagitan ng mga solemn songs. At akin na nga tinatawagan ang ating beloved song leader, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz. Tayo po yung mawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat sa iyo.
aking Panginoon Jesus, ako'y inibig mo. At inangking lubos. Salamat sa iyo. Aking Panginoon Jesus, ako'y inibig mo. At hinangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya na makapagkaluo, mamahaling hiyas ni gintong nilukod. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ako'y kanyang bigyan pansin. Ang taong tulad mo, di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya na makapagkaluo, mamahaling hiyas ni gintong nilukod. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya na makapagkaluo, mamahaling hiyas ni gintong nilukod. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala
minsan pa. Di ko akalain na ako'y kanyang bigyan pansin. Ang taong tulad ko, salamat po, mahal na kayo. Di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya na magkapagkaloob, mamahalin kaya ni gintong nilukong ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Hindi ko akalain na ako'y kanyang bigyan pansin. Ang taong tulad ko, di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya ng magkapag-aloob, mamahalin kaya ni gintong nilukong ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala na iba pa akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya na magkapagkaloob, mamahalin kaya ni gintong nilukong ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Lamang ng iba pa akong hinihiling. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Oh, thank you,
outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise,
Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You are so good. Hallelujah. Thank you, Lord. You are so good, my Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Karapat dapat na sambahin. Yes, Lord. Karapat dapat ka na purihin ang iyong kabanan, ang iyong katangian. Hallelujah. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan lamig mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin maunawaan.
sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kalinga. Sa iyong pangalan mayroon kaligtasan. Ikaw si Jesus ang nalulubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, kaligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na karapat-dapat kang sambah. Karapat-dapat kang purihin. Ang iyong kabanalan, ang iyong katagian. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupunin.
ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, inagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darambin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang mata, ako'y nilalambing, minamahal, inahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inahandog maging ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, inagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darambin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang mata, ako'y nilalambing, hinamahal, inahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inahandog maging ang aking buhay. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawanan kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula upang maging mga salita, upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawanan kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula upang maging mga salita, upang ihayag
wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw, Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw, O Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tuwa o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tulad o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, ang katulad. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa di kami-rami na mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinango. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat na
napakabuti mo. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinaon. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Hindi gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo hindi ang kayamanan at kapalit, O Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Bakit ako maging lingkod sa'yo? Bakit magtitig ang buhay ko? Bakit
dugo at buhay ko'y lahat sa'yo. Hindi ang gantimpalan ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Kayamanan ang kapalit ko, Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpalan ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Pag-ibig ang tanging dahilan. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture in the shade of His hand, just the shade of His hand. Hallelujah! Oh, come, let us worship and bow down. Let us worship. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture in the shade of His hand, just the shade of His hand. O Diyos, Ikaw nga ay kamanga-manga, ay kaganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin. Kaya't ika'y aking pupurihin. Talika tutus mo'y aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan,
sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay, amen, hallelujah, sa Diyos na sa atin nagbigay buhay, hallelujah. O hindi natutulang biyaya mo sa akin, kaya ika'y aking pupurihin. Salita tubos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Create and be a clean heart, oh God, and renew our spirit within me. Create and be a clean heart, oh God, and renew our spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin na likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat, amen, ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin, ang Espiritong Banal papagaling, ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat, ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sabahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking nararamdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa
to be in that service. Glad to be in that service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Shout it from the mountaintop. Proclaim it on the city and street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Oh, this is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice. Everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice. Everybody rejoice and be glad in it. And be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. Oh, rejoice. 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 The children of the Lord. Oh, rejoice. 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 The children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands. The children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. The children of the Lord. Amen. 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 The children of the Lord. Amen. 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 The children of the Lord. Shout praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. The children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. The children of the Lord. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. And that's alright. Alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. Feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. Feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah! Kahit bumabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah! Mas tanuwag ibon kahit pinabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri
Puri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid. Amen, hallelujah. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, at si Jesus ay malapit ang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost in my life, keeping me alive. Amen! Keeping me alive. Holy Ghost in my life, keeping us alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 with the Lord. It's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. We give you honor and praise. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Glory to Jesus. Amen. Maraming salamat sa ating mga Panginoon at tayo po'y kanyang sinamahan sa una't pangalawang bahagi ng ating po mga pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn na awitin. Tunay nga po mga minamahal, sabi nga, it is a good thing to come near the Lord. Sa mabuting bagay na lumapit sa mahal na Panginoon na may mga pag-aawitan, may mga papuring awit niya, may pagpapalakpak, may sayaw na may kabanalan. Bakit? Sapagkat ito ang kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, huwag po kayong magtaka sapagkat inyo po napakinggan, inyo po nga natunghayan na pagpupuri. Yan ang sinasabi ng Biblia na tamang uri ng pagpupuri sa Diyos. Amen? Yan ang sinasabi ng Biblia, magsigawa kayo ng mga banal na mga ingay, mga minamahal. Ibig sabihin, grabing soundings, mga cymbals, mga ganun mga minamahal. Bakit? Sapagkat yan ang talagang gustong-gusto ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal, bago po lahat. Sa kapitulo ng ating pong binabati ng picture, bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade.
International Ministry. Ito yung pinangunang po natin pong ginagalang at minamalibang lista. Ating beloved evangelist, Duelde Estrada Almeda. At maging sa ating mga beloved viewers, ang ating pong Facebook live streaming, ay kayo po ay amin pong welcome. At anumang inyo pong kalagayan sa oras na ito, magkatabay lamang po kayo, makinig, at manood na mainam at damahin ninyo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ano pang inyong mga kalagayan sa oras na ito? Saan man kayo naroon? Ano mang grabing mga problema, meron kayong mga karamdaman, kayang-kaya kayong tugunin ng ating panalangin sa pangunang panalangin ng ating ginagamit ng malabanglista, Duelde Estrada Almeda. Kaya magkatabay lamang po kayo mga minamahal. And then one day, isang araw, mga minamahal, kasama na namin kayo dito, mga minamahal, dito at tayo po mga minamahal, sama-sama magpuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus, and we give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Duelde Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng ating pong mga minamahal na mga manggagawa, magandang umaga po sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwaan po ng ating pong beloved ordained preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mananak, ating beloved Sister Vines, ating pong beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsanan pa nating pumalakpak ng napakalakas sa mahal na Panginoon. At tayo dadako mga minamahal sa susunod na bahagi ng ating pong pagpupuri. Sa pagkat buong araw na ito, mapupuno tayo ng pagpupuri sa Diyos. Wala tayong ibang gagawin ngayon, kundi pupurihin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya po mga minamahal, no time for anything na mga anumang business meron dyan. Wala yan. Ang tanging gagawin natin ngayon mga minamahal, we came here, nagkakaisa tayo dito ngayon, nagsama-sama upang dakilain at purihin ang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Itong susunod mga minamahal, tawag natin dito testimonies of Jesus. Ito yung mga patuto ng ating mahal na Panginoong Isus, inilagak sa bawat Kristiyano. Mapapakinggan ninyo mga minamahal, paano ang isang cancer gumaling, paano isang grabing mga karamdaman, pinagagaling ng mahal na Panginoon, masamang pag-ugali, binabago ng mahal na Panginoon, wala ng pag-asa, binigyan ng mahal na Panginoon ng pag-asa. Bakit? Sapagkat sabi nga, sa lahat ng mga problema, Jesus is the answer. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na naniniwala na Jesus is the answer, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At huwag po kayong mahiyang pumalakpak, mga minamahal. Amen. Kapag tayo po mga minamahal ay sa ating pagpupuri, kapag nakita natin na talagang nandyan, nakakapunto sa mahal na Panginoon, it's just right thing na tayo po ipumalakpak bilang pagpupuri natin sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi ng aklat ng awit, mga minamahal, ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Kaya po mga minamahal, mamaya, wala pong aantukin, wala pong, let's enjoy the presence of our God. Kaya po mga minamahal, tayo po lahat ay maging aktibo lahat. At ating pong pinaganda mga minamahal, mga sumusunod na nakalista po dito para po sa kanila mga pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ating pong pinaganda ang ating pong beloved elder, blood brother Romy Benitez. Ganon din po sa ating pong beloved sister Nancy Bukirin. Ating pong pinaganda ang ating beloved brother Daniel Pereras. At ang ating pong beloved sister Christine Bigaong. At ang ating beloved brother Mario Fernandez. At kung may oras sa ating pong pinaganda rin po ang ating pong beloved sister Irene Servant. Sila po mga minamahal ang mga pinagpalang na pili ngayon, mga minamahal, na magbigay pasalamat. Sabi ko nga sa inyo, mga minamahal, kapag kayo ay napili ang iyong pangalan, ibig sabihin, mayroong gustong hipuin ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ating mga patutuo. Amen? Amen? Hindi lang po yan na na-pick up ang pangalan nyo dahil gusto ka lang magsalita. No, hindi po. Mayroong purpose ng ating mahal na Panginoon. That is what we call divine intervention. Marami pa na pong nagpapatuto, mga minamahal. Ako'y problemado, narinig ko yung patuto, natouch ako naman ng Panginoon, naramdaman ko, grabing pinagpala kong lubos. Because there is that divine intervention. Kaya tayo po lahat, mga minamahal, magsipaganda para sa ating pong pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng handang makinig ng mga patuto, sumigaw ng praise the Lord. Atin na pong pakinggan ang ating beloved elder, Brother Romy Benitez, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Nancy Bukirin. Beloved adult choir, please prepare.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri. Pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise At the aking Lord. pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida sa kanilang beloved Almeida Children at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid sa ating mga bisita. Kung mayroon tayong mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at ganun din isang mapagpalang umaga, araw sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, maging sa ating beloved webcast viewers, isang napagpalang umaga po sa bawat isa sa atin. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At ako'y nabigyan ng muli ng pagkakataon upang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na sa ginawa niyang kabutihan sa aking buhay at sa mga ating mga beloved kapatid na hindi pa nakarinig ng aking patotoo na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil dati mga minamahal sa aking buhay, talagang hindi ako naniniwala sa ganitong gawain mga minamahal dahil mayroon akong dating dinadaluhan na gawain na talagang ibang sikta na matagal na panahon na ang iyong abang lingkod ay naglingkod po doon. Lahat ng na nakikita niyong gawain, yan po ay aking nadaluhan dahil kung may mag-invite po sa akin, talagang ito ay pinapaunglakan ko at ako ay dumadalo at pumupunta po doon dahil mayroon akong talagang hinahanap na isang bagay. Kaya ako ay nakadalo sa mga gawain na yan dahil sa kabila ng aking pagdalo sa mga gawain na yan, nagtataka ako mga minamahal kung bakit ang aking beloved wife at ang aking beloved daughter ay taglay nila ang karamdaman na asma na talagang nagpahirap sa kanilang buhay. So yun ang ginawa ko, talagang hinanap ko yung talagang himala, ang talagang magpapagaling sa karamdaman ng aking family. Ngunit talagang ako ay nabigo, ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil talagang may isang matyaga na kapatid na ibinahagi ang salita ng ating dakilang Diyos na dito daw sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na ang Diyos daw po ay nagbabago ng Praise buhay the Lord. at Amen. Hallelujah. nagpapagaling ng mga karamdaman. Nung una talagang andyan pa rin yung doubt, yung aking alinlangan dahil alam ko sa aking salita na lahat ay pare-parehas na ipinapangaral ang salita ng ating dakilang Diyos. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil gumawa ng kapamaraanan ang ating dakilang Diyos. Ginamit ang karamdaman ng aking beloved mother, na talagang bedridden na po. Ang aking beloved mother, hindi na nakakakain, talagang payat na po siya. At talagang hinihintay na namin na sila ay bawian ng buhay. So yun po yung time na naalala namin yung ating kapatid na nagbabahagi ng salita ng Diyos. At kami po ay dumalo po dito, talagang tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang aming beloved mother na nung kami ay dumalo po dito, talagang inaalala yan po siya sa kanyang paglalakad. Ngunit talagang nakita ko na talagang yung sinasabi ng ating beloved kapatid na talagang ang Diyos ay buhay dito dahil aking nakita na nung pag-uwi namin may napansin kaming pagbabago ng aking beloved mother ay talagang lumakas at talagang hindi na masyadong inaalala. Praise the Lord. Amen. Nung Hallelujah. pag-uwi namin talagang yung wala siyang ganang kumain. Ang aming beloved nanay, pag-uwi namin, siya ay naghanap na ng makakain. At doon na nagumpisa na Praise talagang the Lord. lumakas ang aming beloved nanay at talagang purihin ang ating dakilang Diyos na talagang totoo talaga yung ating Diyos na
pinaglilingkuran dito. At hindi pa ako lubusang naniwala noon, mga minamahal, sa mga sunod na pagdalo. Nariyan pa rin yung talagang, alam nyo na, pag mga bago, talagang nandyan na lahat ng bagay ay inoobserbahan ko dito. Ngunit talagang kakaiba talaga yung ginagawang pagpupuri dito. Talagang kakaiba lahat. Ang ginagawa ng bawat isa na lahat ay may kabanalan na talagang Amen, pag ginagawa talaga yun, talagang ang ating Diyos ay talagang gumagawa ng himala. So, bagamat ang aming beloved nanay ay talagang dinagdagan siya ng 2 taon ng kanilang buhay at sila ay nasa piling na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami ay patuloy na naglingkod sa ating dakilang Diyos, baging ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter, ito ay pinagaling Praise ng ating the Lord. pinakamamahal Amen. Hallelujah. na Panginoong Hesus. Kaya doon na talagang tuloy-tuloy na talagang totoo talaga ang Diyos na ating pinaglilingkuran po dito. At isa pang talagang kabutihan ng ating dakilang Diyos nung ako ay muli na napadako sa ibang bansa, mga minamahal, na talagang doon sa aking napasukan ng kumpanya, mga minamahal, talagang nagkaroon ng manpower reduction, kailangan na magbawas ng tao, marami ng mga aking mga kasama na hindi na na-renew ang kanilang mga kontrata, mayroong mga na-terminate, ngunit tinitingnan ko ang aking pangalan, ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil hindi ako nakasama doon sa tanggalan na talagang totoo talaga ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Praise the Lord, Dahil praise the Lord. sabi ko sa aking sarili na talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. That's right. Na pag naalala ko yung ang mga aking mga naririnig dati na pag ang iyong ibinigay, ang iyong first fruit sa ating dakilang Diyos, talagang ikaw ay hindi pababayaan ng Amen. ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Amen. Hesus. Hallelujah. Yun ang talagang tunay na talagang totoo talaga ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya purihin ang ating dakilang Diyos dahil sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida, yung karamdaman ng aking beloved wife at ang aking daughter at sa kanyang mga biyaya at pagpapala ay kami ay naabot ng panalangin ng huling propeta ng ating dakilang Diyos. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang mga biyaya at pagpapala mula sa pagpapalang material, physical, pinansyal at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Yan po ang patunay, mga minamahal, na ang mga anak ng Diyos ay hindi lang naglilingkod sa mahal na Panginoon dahil sa mga kayamanan o anumang mga kagalingan meron, kundi it is because of the love for God. Amen? Yung pagmamahal na develop mga minamahal. Sila mga minamahal, yung kaniyang mahal sa buhay, na ilapit nila, mga minamahal, sa totoo lang, kinamahal na Panginoon, pero bakit nagpatuloy pa rin sila? Hindi lang yun kasi ang purpose kung bakit sila tinawag mahal na Panginoon, kundi nais siyang ipadama ang banal na presensya at pag-ibig ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. At habang naganda ang ating pong mga beloved adult squad, tayo muling tumayo mga minamahal at tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light
Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ating pong samahan, ating mga minamalang mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mga Panginoon. Brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord, amen. Amen, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, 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 hallelujah. Amen.
worship Jesus. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Thank you so much, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at tunay nga po mga minamahal yan ang tanging kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Sa ating buhay mga minamahal, wala man tayong mga libo-libo sa ating mga bulsa. But every time we come here and worship the Lord, nakita nyo, grabe kasagana ang mahal na Panginoon magbigay at magbuhos ng kanyang banal na presensya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pagkikinig ng mga buhay na patutuon. Narito na po ating pong mga kapatid, ating beloved sister Nancy Bukirin. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mahal na kapatid. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Daniel Pereras. Praise the Lord. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, paglulhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Gabring paggalang po sa ating beloved Pastor Evangelist Will D. Almeida. At hindi rin natin makalimutan ang mga alaala turo ng ating mahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa mga beloved workers na sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanilang beloved na anak. Sa mga beloved elders na kapiling natin ngayon at sa inyong lahat mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali na po. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa mga kabutihan niya sa amin. Dahil magmula po ng aming makilala siya ay andyan po ang pagbabago ng buhay namin na dati-dati po ay andyan po ang aming karamdaman. Sa aking mahal na anak na mayroong pong sakit na asma na taglay po niya magmula nung maliit pa siya na paulit-ulit itong sinusumpong na kahit dalhin sa doktor o albularyo ay pansamantala lang po ang kagalingan. Ngunit
nung kami po nakakilala dito, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, sa patuloy na pagdalo at pagsunod sa kanyang kalooban, andyan po na pinagaling po ang kanyang Praise the karamdaman. Lord. Amen. Hallelujah. At ganon din po ako ay may sakit na UTI, mahina po ang aking baga at may pagkahilo. Ngunit nung sa patuloy na pagdalo at paglilingkod sa Kanya ay pinagaling po ng mahal na Panginoon ang aking karamdaman. Praise the Lord. At ganon din po sa aking kapatid, naisir ko po ang nangyari sa kanya kasi may sakit po siya na epilepsy at nung minsan na sinumpong po siya ay halos 1 buwan na ay hindi pa siya gumagaling, na mataas po ang kanyang lagnat at lagi siyang sinusumpong na naninigas ang kanyang katawan, nagkukonvulsyon po siya at dahil sa matagal na po ay dinala namin siya sa ospital. At nung pagdating sa ospital ay talagang binigyan po siya ng gamot na pataas na uri ng gamot, ngunit hindi pa siya gumagaling hanggang sa hindi na siya kumakain at nakapikit po ang kanyang mata at yung aparatos lang po ang kanyang ikinabubuhay. At ang aking mahal na ina, naalala po yung isinishare namin sa kanya na ang Diyos natin dito sa ating pinaglilingkuran ay naghihimala at nagpapagaling ng karamdaman at tinawagan po niya ang aking kapatid na nauna na po dito sa paglilingkod. At nung umuwi po ang aking mahal na kapatid ay tumawag po siya ng manggagawa dito sa pastoral house at siya po ay ipinalalangin at nilihans at napakabuti ng mahal na Panginoon. Andiyan po yung kanyang himala na pagkaalis po ng mga manggagawa ay dumilat po ang mata ng aking mahal na kapatid at humingi siya po ng tubig. Praise the Lord. At Amen. maya po ay umupo na siya, samantalang matagal po siya na nakaratay at hindi po kumakain, na parang lumakas siya agad at talagang napakabuti po ng mahal na Panginoon na gusto na po niyang umuwi sa gabing yun. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon sa gagalingan ng aking kapatid na yan. Amen. Praise the At Lord. ganoon din po na hanggang ngayon po ay pag nakakaroon po ako ng karamdaman, ay hindi na po ako umiinom ng gamot sa panalangin, sa pagsusumamo sa mahal na Panginoon, pagsisisi at pagpupuri ay pinapagaling na po ang aking karamdaman. Praise the Lord. Amen. Nung nakaraang September po ay nagkasakit po ako ng trangkaso, nilagnat at hanggang sa nanghina po ako at nag-aalala po na ang aking mga anak na pinapainom po ako ng gamot. Binigyan po ako ng gamot, ngunit hindi ko po ininom ito. At sa Diyos lang po ako sumampalataya na siya po ang magpapagaling sa aking karamdaman. At pinasasalamatan ko po sa mahal na Panginoon na pinagaling po ang aking karamdaman at ibinalik po ang aking kalakasan. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa mahal na Panginoon, maging sa aming pamumuhay. Dati-dati po, napakahirap po ng aming buhay. Pag panahon po ng gawat, andyan po na halos walang makain. Pati sa pag-aaral ng aking mga anak, halos hindi sila makapasok. Ngunit nung nakakilala po kami dito sa patuloy na pagdalo, andyan po na hindi po kami pinabayaan ng mahal na Panginoon na siya po na sa aming patuloy na pagdalo, andyan po yan na may hallelujah. Andyan po na hindi po tinulungan po kami sa pag-aaral ng aking mga anak. Sa kanyang kahabagan ay sila po ay nakatapos at ngayon po ay may trabaho na sila. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. Pinasasalamatan ko po sa mahal na Panginoon ang lahat ng kabutihan niya sa amin. Maraming salamat sa mahal na Panginoon at nagdagdagan na naman po ang aking taon na taglay po ang kalakasan na nangmumula sa Kanya at patuloy pa rin na naglilingkod sa Kanyang gawain. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon na patuloy po niya akong pinanghahawakan na bagamat andyan po yung mga pagsubok, yung mga pag-uusig sa akin. Ngunit andyan pa rin ang mahal na Panginoon na hindi niya ako binibitawan. Kaya maraming salamat. Pinasasalamatan ko po sa mahal na Panginoon maging sa mga pag-iingat niya sa bawat isa sa amin, sa mga pagpapabay ng aming pangangailangan araw-araw, at sa talagang pag-uputit po ng mahal na Panginoon sa oras ng kagipitan, andyan po siya na hindi na tayo pinababayaan. Amen. Praise the Lord. Dahil minsan po, may share ko lang po na
talagang kailangan ko po ang pera dahil may babayaran ako. At nung gabing yun talaga nanalangin ko po ako sa mahal na Panginoon na, mahal na Panginoon, alam ko hindi niyo ako pababayaan sa aking pangangailangan ni ito. Sabi ko, at napakabuti po ng mahal na Panginoon dahil kinabukasan po ay nagpadala po ang aking mahal na anak na nagtis po siya na, Nay, kunin niyo na yung pinadala ko sa inyo. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Diyan po yung kasagutan ng aking mga panalangin sa Kanya. Pinasasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa lahat ng kabutihan na ipinagkakaloob niya sa amin, sa mga pagpapalang pisikal, material, financial, at higit ay ang spiritual na pagpapala. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, ang mahal na Panginoon ay ating pumaasahan sa oras ng kabagabagan. Amen? There are always times na mayroon po tayo, mga minamahal, na talagang sometimes hindi natin kaya at talagang in trouble talaga tayo, mga minamahal. But sabi nga, huwag kang mag-alala na ang mahal na Panginoon, sabi ng Biblia, matatawagan siya sa oras ng kabagabagan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Never tayo iniwanan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya yan po, mga minamahal, ang dahilan kung bakit we are enjoying kung anong meron tayo ngayon sapagkat kailanman hindi tayo iniwanan ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, at akin na po binibigay ang bumagato sa ating pong beloved brother Daniel Pereras sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved Sister Christine Bigaong. Beloved Children's Choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglolhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot, dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at hindi natin malimut-limut at aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganon din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa sa dakong ito, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at ganon din sa kanilang minamahal na anak, sa ating mga beloved elders, at sa inyong mga kapatiran, mga bagong datihan. Magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa Panginoon Jesus dahil sa ganitong pagkakataon ito, dahil muli ko na naman maihayag ang mga himala ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus, mga kabutihan na ginawa sa aking buhay. Hallelujah. Aking pong bulay-bulay balikan, mga minamahal, year 2003 po, mga minamahal, noong ako po ay nadistino sa Pikit North, Cotabato bilang isang sundalo ng Philippine Marines, mga minamahal. Hallelujah. At kami po ay nakakonvoy, mga minamahal, papunta sa destinasyon namin. Hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyayari, yung aming sinusundang tangke, mga minamahal, ay nakaapak po siya, mga minamahal, ng isang landmines, mga minamahal. Hallelujah. At kami po ay nakatayo, mga minamahal, sa may likod ng 6x sa may likod ng driver, mga minamahal. Hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyayari, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal. Pagtama niya sa akin, mga minamahal, hallelujah, talagang pagtama niya dito, naramdaman ko, mga minamahal. Sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin, hallelujah, subalit hindi ako makaimik-imik, mga minamahal, dahil ang iniisip ko, mga minamahal, hallelujah, ay yung pagtama niya sa akin, mga minamahal, sabi ko, pinapakiramdaman ko na lamang yung init ng dugo, mga minamahal, na aago sa aking katawan. Hallelujah. Kaya sabi ko, parang ang tagal, sabi ko, hallelujah. Kaya nung aking dahan-dahan po na hinawakan ng aking dibdib, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, iginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah, hindi tumagos ang shrapnel, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. At isa pa pong himala, mga minamahal, hallelujah, nung subiklab ang girang muli sa Hulusulo, mga minamahal, hallelujah, ako po ay binalik doon, hallelujah, bilang isang sniper, mga minamahal, hallelujah, upang makatulong doon sa assaulting team, mga minamahal, hallelujah. Nung nandun na po kami, mga minamahal, sa area na yon, habang pinapasok po namin ang kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal, ay nung napansin ko, mga minamahal, na kami po ay nakapasok na sa isang killing zone, mga minamahal, kaya sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, sir,
nakapasok na tayo sa killing zone. Kung didiretso natin yan, maraming mamamatay sa atin. Sabi ko, hallelujah. Kaya ang sabi niya, di, pasukin pa natin. Sabi niya, kaya ganun nga mga minamahal, pinasok pa namin mga minamahal. Ako po ay nasa pangatlo mga minamahal sa unahan. Habang pinapasok namin mga minamahal, talagang hindi po ako makapakali mga minamahal. Kaya sabi ko, binalikan ko aking official. Sabi ko, sir, nasa killing zone na tayo, sir. Sabi ko, hallelujah, talagang maraming mamamatay sa atin. Sabi ko, hallelujah. Sabi ko, putukan natin ng isang beses. Sabi ko, at mabuti na pumayag siya. Kaya sabi ko doon sa point, sabi ko, Sarge, putukan mong isang beses. Kaya nung pinutukan mga minamahal, hallelujah, ay nakaredy na pala yung mga abusayap at sinagot kami mga minamahal ng libo-libong putok mga minamahal. Hallelujah, pinaulanan kami ng bala, mga bomba, mga minamahal. Hallelujah. Kaya nagkaroon ng matinding labanan mga minamahal. Hallelujah, sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, isa pong bala ng M203 Grenade Lancer, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. 2 diba po ang layo. Yung po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah. At purihin ang ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang sharpnel, mga minamahal, ay walang tumama sa akin. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. At pinapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, dahil noong year 2010 po, mga minamahal, isa po akong napili na destino sa Malacanang, mga minamahal, hallelujah. At noong kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal, hallelujah, ay nagkaroon po ng zona ang Presidente Rodrigo Duterte at ako po ay isa na kasama sa event na yon, mga minamahal, hallelujah. So, kaya sa seguridad ng Pangulo, yung official namin doon na lahat ng kasama sa event na yon ay kailangan dumaan, mga minamahal, sa swab test. Bali, 4 na beses po kaming swab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, hallelujah, ay nung lumabas ang result, napakarami kaagad ang nag-positive, mga empleyado, ganoon din sa aming mga sundalo, hallelujah. At yung result ng aking swab test, mga minamahal, ang sabi ng Task Force COVID ay natapon daw, mga minamahal. Kaya wala po akong result, mga minamahal. So sa dami ng nag-positive, mga minamahal, ay muli tumawag ang Task Force COVID na i-swab test lahat yung mga kasama sa event, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, sa dami ng nag-positive sa aming mga Marines, mga minamahal, ay napakalit lang aming barracks, paikot-ikot lang po, mga minamahal, ang virus doon, mga minamahal. Kaya ako po ay nag-text sa ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nir, hallelujah. Kaya sabi ko, Kuya, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin, hallelujah. At magkakaroon kami ulit ng swab test at napakarami po ang nag-positive dito sa amin. Sabi ko, hallelujah. Ang reply ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Magpuri, manalangin, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, hallelujah. Nung dumating yung time, mga minamahal, na i-swab test kami, mga minamahal, hallelujah, ay nung pagkatapos ng swab test namin, mga minamahal, hallelujah, pagdating ng hapon, mga minamahal, ay sabi ko, bakit unti-unting nanlalamig ang aking katawan, mga minamahal, gumuguhit sa aking batok yung lamig, mga minamahal, tumatayo yung aking mga balahibo, mga minamahal. Sabi ko, ano kaya ito? Sabi ko, hallelujah. Kaya, nung bandang gumagabi na, mga minamahal, hallelujah, ay inapoy na ako ng lagnat, mga minamahal, at sumabay yung aking ubo, mga minamahal, na yung ubo, mga minamahal, na walang, yung tuyong-tuyo, mga minamahal, at sumakit ang aking likod, mga minamahal. Sabi ko, hallelujah. Bali, kami po, mga minamahal, doon sa PSJ, mga minamahal, ay nag-seminar din kami ng kung yung bang ng COVID, mga minamahal, kung ikaw ay yung mga anong tawag doon, hallelujah, yung kung ikaw ay nag-positive, ganun ba, mga minamahal? Antigen. Kaya ganun nga po, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ibang aking nararamdaman, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, parang ito yung sintomas yata ng COVID ito, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, hindi ko sasabihin ito sa aking mga kasama, hallelujah. Alam ko na ako yung pagagalingin, hallelujah. Kaya nung umaga na, mga minamahal, hallelujah, ay nung mag-take kami, mga minamahal, ng almusal, ang ulam po namin ay paksiw na bangos,
Hallelujah. Sabi ko, habang kumakain kami, sabi ko, bakit ganito ang ulam na ito? Paksiw na bangus, bakit walang kaasim-asim, napakatabang, hallelujah. Kaya sabi ko, naalala ko mga minamahal, nung yung panglasa mga minamahal ay kasama rin sa sintomas mga minamahal. Sabi ko, may sintomas yata ako ng COVID na. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, bilis akong kumain mga minamahal. Sabi ko, iinom ako ng soft drinks para malasahan ko. Nung pagkatapos kong uminom mga minamahal, ako po ay uminom ng Coke mga minamahal. Hallelujah. Sa wallet, hallelujah, wala akong malasahan mga minamahal, hallelujah. Kaya ako ay pumasok kaagad sa aking kwarto mga minamahal, kinuha ko yung alcohol, nilagay ko sa aking kamay, hallelujah, at inamoy ko, wala akong maamoy mga minamahal. Sabi ko yung pabango, hallelujah, kinuha ko yung pabango ko mga minamahal, nilagay ko sa aking kamay, subalit wala rin akong maamoy mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, lahat ng nasa aking katawan ay puro sintomas ito ng COVID, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ikaw lang ang nakakalam ito, hindi ko sasabihin sa aking mga kasama, hallelujah, alam ko na ako'y iyong pagagalingin. Amen. Praise the Lord. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya ngayon nga mga minamahal, hallelujah, hanggang sa lumipas mga ilang araw mga minamahal, hallelujah, yung swab test namin na pangalawang swab test, wala pa akong result mga minamahal, hallelujah, hanggang sa mga ilang araw mga minamahal, talagang nanghina ang aking katawan mga minamahal, hallelujah, hindi ko lang ipinapahalata sa aking mga kasama mga minamahal, hallelujah, may time mga minamahal na habang ako'y nagpupuri mga minamahal, hallelujah, ay sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, parang hindi ko kaya magpuri, hallelujah, grabe ang aking nararamdaman mga minamahal, hallelujah, kaya sabi ko, mahal, pinilit ko mga minamahal na ako ay magpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, hanggang sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, parang gusto kong mahiga, hallelujah, kaya nahiga ako mga minamahal, hallelujah, at ako ay nakatulog mga minamahal, paggising ko, hapon na mga minamahal, at muli na naman akong nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, 3 beses po akong magpuri mga minamahal, umaga, hapon, gabi mga minamahal, ako'y umiiyak sa ating pinakamamahal pa Jesus, oh hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo ako, hallelujah, kaya ganun mga minamahal ang aking ginawa, lagi ako nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. May time mga minamahal na habang ako'y natutulog, 2:00 madaling araw, hallelujah, biglang na walang aking hininga mga minamahal, parang hindi ako naputo mga minamahal, kaya sabi ko parang lumulobo aking dibdib mga minamahal, kaya bigla akong tumayo kagad ako mga minamahal, lumabas ako sa aking higaan mga minamahal, hallelujah, sabi ko ilundag-lundag ko, sabi ko hallelujah, kaya ganun mga minamahal, nilundag-lundag ko mga minamahal, hallelujah, hanggang sa sa aking paglalakad, pumunta ako sa opisina mga minamahal, hallelujah, at nung inanap ko yung scanner ng lagnat mga minamahal, dahil napakataas ng aking lagnat, hallelujah, nung iniskan ko mga minamahal, hallelujah, 35 degrees mga minamahal, sabi ko napakababa man, samantalang napakataas ng aking lagnat, kaya 2:00 pa ng madaling araw yon mga minamahal, at kaya madilim pa mga minamahal, kaya ako'y bumalik sa aking kwarto upang matulog muli mga minamahal, hallelujah. Noong ako po ay nakatulog mga minamahal, ilang minuto mga minamahal, bigla na naman akong hindi makahinga mga minamahal, kaya muli akong lumabas mga minamahal, hallelujah, naglakad-lakad na naman ako mga minamahal, hallelujah, pumunta ako sa aming opisina, hinanap ko yung scanner ng lagnat mga minamahal, at iniskan ko aking lagnat, mga minamahal, ang nagmarka 34 degrees mga minamahal, sabi ko, sira yata itong scanner na ito, hallelujah, napakatas ng aking lagnat, hallelujah, kaya gano'n nga mga minamahal, hallelujah, hanggang sa aming paghihintay ng result, mga minamahal, tumawag muli ang Task Force COVID, hallelujah, upang magkaroon kami ulit ng pangatlong swab test, mga minamahal, hallelujah, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pangatlong swab test na naman, hallelujah, sana po, tuluyan mo na akong pagalingin, sabi ko sa ating pinakamamahal pa rin Jesus, hallelujah. Kaya 2 days before mga minamahal, bago kami i-swab test mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa rin Jesus, hallelujah. Praise the Lord, amen. Ang aking lagnat mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat, tinanggal mo ang aking lagnat, hallelujah, at malapit na kaming i-swab test, hallelujah. Pero mayroon pang natitira, hallelujah, ang aking, wala akong panlasa at pang-amoy, aking ubo, hallelujah. Kaya nung time mga minamahal na i-swab test kami mga minamahal, ay wala kaming imikan mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah. Kaya nung sinwab test kami mga minamahal, hanggang sa nung dumating kami sa barracks, hallelujah, habang mga ilang araw ang lumipas mga minamahal, habang hinihintay namin ang result, muli na namang tumawag ang Red Cross mga minamahal, Task Force COVID, na i-swab test kami ng pang-apat na swab test, hallelujah. Kaya sabi ko,
swab test na naman tayo. Sabi ko, mabuti sa inyo, may mga results. Yung sa akin, wala pa. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi sa akin doon, sabi, hindi talagang ganito, hindi, swab test tayo. Sabi ko, kaya ganun nga ang mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. May pang-apat na swab test kami, hallelujah. Sana po, tanggalin mo na lahat ng aking mga nararamdamang mga sintomas ng COVID na ito. Hallelujah. Hindi ko pa nasubukan nilabasan ng result ng swab test na yan. Sabi ko, hallelujah. Kaya, ganun nga mga minamahal, hallelujah, 2 days before, bago kami i-swab test mga minamahal, tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise the Lord, amen, Ang hallelujah. aking ubo, mga minamahal, ang sakit ng aking likod, mga minamahal, hallelujah. Yung panglasat, pangamoy, mga minamahal, bali, nakalimutan ko mga minamahal dahil sa tuwa ko, hallelujah. Ngayon, nung sa tuwa ko mga minamahal, ako'y nagtambay sa harap ng aming barracks, hallelujah. Nung dumaan mga minamahal doon, yung empleyado ng gobyerno ng Malacanang doon, mga minamahal, hallelujah. Pagdaan niya sa akin, mga minamahal, hallelujah, naamoy ko ang kanyang pabango. Sabi ko, naalala ko mga minamahal, naamoy ko ang kanyang pabango. May pang-amoy na ako, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Binalik mo ang aking pang-amoy, hallelujah. Kaya bumasok ako sa aming barracks, mga minamahal, at ako'y kumain. Mga minamahal, sinubukan kong kumain. Purihin ang ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Bumalik ang aking panlasa, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, binalik mo lahat. Hallelujah, ang aking pangamoy panlasa. Tinanggal mo lahat ang aking mga sintomas ng COVID. Hallelujah. Yung swab test na pang-apat na yan, sabi ko, hallelujah, hindi na ako takot yan dahil pinagaling mo na ako, wala na yan sa akin. Hallelujah. That's right. Amen. Kaya nung dumating mga minamahal, yung araw ng swab test namin mga minamahal, hindi alam ng aking mga kasama, hallelujah, dahil hindi ko rin pinaalam na ganun ang aking naramdaman. Lingid sa kanila mga minamahal, talagang ako ay tuwang-tuwa, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung dumating yung time na swab test kami mga minamahal, hallelujah, nung natapos yung aming swab test, mga minamahal, mga ilang araw, mga minamahal, hallelujah. Sabi ng aking kasama, Sarge, may lumabas na swab test natin, yung ng result. Sabi ko, anong result yun? Anong swab test yun? Yung pangatlo, sabi niya, hallelujah. Kaya sabi ko, naalala ko mga minamahal, may mga sintomas pa ako noon, mga minamahal. Sabi ko, tignan natin. Hallelujah. Kaya nung tinignan namin mga minamahal, napakaraming nag-positive ng mga sundalo, mga empleyado, mga minamahal. At kasama po ako, mga minamahal, na nag-positive sa COVID-19. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako dito sa pangatlong swab test na ito. Hallelujah. Subalit, yung pang-apat, pinagaling mo na ako doon. Negative na ako doon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kaya sabi ng opisyal namin, lahat ng nag-positive ng pangatlong swab test, dito kayo, separate kayo, at ikwa-quarantine kayo sa Tarlac. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong makwarantine doon. Hallelujah. Sana po lumabas na yung swab test namin bukas. Hallelujah. Kaya kinabukasan, mga minamahal, pinunta na ako na aking kasama. Sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat na swab test natin. Sabi niya sa akin, sabi ko, yung swab test mo, kumusta? Sabi niya, positive pa rin ako, Sarge. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Praise the Hallelujah. Lord. Amen. Kaya ako po ay pumasok sa aking kwarto, mga minamahal. Ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Ako'y nanalangin sa panandalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Kabalik at lahat ng magagawa bago matapos ang aking pagpupuri. Hallelujah, ay lalabas ng aking result. Sa pangalang Jesus, magni-negative na ako. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri, mga pinamahal, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, nag-text ang Task Force COVID, mga minamahal. Negative na ako, mga minamahal. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Pinagaling ako sa aking COVID-19. Walang gamot-gamot. Walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang araw-araw na paggabay niya sa aking buong pamilya, sa aking mga trabaho, hallelujah, at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang pagpapalang pinansyal, pisikal, higit sa lahat, sa spiritual, hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. God is good. Amen. Amen. Napakabuti ng ating Diyos, mga minamahal. Kung wala ang Diyos na nag-iingat sa bawat isa sa atin, mga minamahal, ay talagang yung pang-araw-araw nating pakikisalamuha sa ibang mga tao, hindi natin alam kung sino ang carrier ng virus na yan. Amen? Pero nakita nyo, mga minamahal, mula nung March 2020 hanggang ngayon, mga minamahal, ano na ngayon? October na, mga minamahal, 2021. Amen? Pero tayo, mga minamahal, nandito pa rin tayo, pinag-ingatan, buhay na buhay. Amen? Amen! Lahat pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon.
We have so many things na dapat ipagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya dapat ang mga anak ng Diyos hindi lulugo-lugo pagdating sa pagpupuri. Amen? Sapagkat without our knowledge, mga minamahal, without us knowing it, sa kabila ng lahat ng mga nangyari sa mundo ito, mga minamahal, alam natin, may mga anghel na kapaligid sa atin, pinag-iingatan ang kanyang bawat anak sa bawat araw. Amen! Kaya mga minamahal, nakita niyo mga minamahal, pag nagbiyahe tayo mga minamahal, wala, nandyan mga grabe, mga sinasabi, dapat mag-ingat, but despite mayroong mga, dumarating pa rin yung mga viruses na yan, but sabi nga, ang Diyos ay mas makapangyarihan kaysa virus na yan. Tayo po lang dito mayo, at tayo magpasalamat sa ating malapay noon, habang naganda ating beloved children's choir. Praise the Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oak and I'm the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga aawit sa kanilang papuring alay sa ating malapit. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating malapit. Amen. Isa na pa natin palakpakan mga minawte malapay mo. Praise the Lord.
Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ang ating malapay noon. Praise the Lord. Sa iyong lumalapit, sa iyong mahal naming Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman pag-ibig mo't katapatan, kahit na kung minsan sa'yo'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Aawitin ko ang kabutihan mong hindi nagbabago, mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Muli sa'yo lumalapit, sa'yo mahal naming Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Aking nararamdaman pag-ibig mo't katapatan, kahit na kung minsan Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. patuloy mo pa rin pinamahal. Aawitin ko Amen. Hallelujah. Hallelujah. kabutihan mo, mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mong hindi nagbabago, mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang Praise the Lord. Hallelujah. hindi nagbabago, mananatili ka Praise the Lord. kailan Praise the pa Lord. man Amen. Hallelujah. dito sa puso ko.
kabutihan mong hindi nagbabago, mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Awitin ko ang kabutihan mong hindi nagbabago, mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Panginoon, sa'yo lamang ako. Panginoon, sa'yo lamang ako. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal sa kanilang kabataan. At sila po mga minamahal ay talagang nagpapagamit sa ating mahal na Panginoon sa pamagitan ng kupunan ng ating mga minamahal na mga awit sa ating children's choir. Kung meron po kayo mga minamahal, mga chikiting o kaya mga anak, mga minamahal, instead na sila po iiwanan lang sa bahay, dalhin nyo dito mga minamahal at sila po isalin ninyo doon sa ating pong kupunan ng mga beloved children's choir. Upang sabi nga ng Biblia kasi, habang sila'y bata, ituro ang tamang daan, mga salita ng ating mahal na Panginoon. At sa kanilang paglaki, hindi nila ito hihiwalayan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pakikinig ng mga buhay na patutuo. At narito na po ating mga kapatid, ating beloved sister, Christine Bigaong sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Mario Fernandez. Beloved youth and singles choir, please prepare. Praise the Lord po. Ang unat pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Papaabutin po ako nagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapaabutin po ako nagbati sa beloved children po ng ating beloved parents in the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral workers, dito po sa dako po ng San Carlos Outreach, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga kapatiran, baguhan man po at datihan, sa mga beloved live webcast viewers, na magandang tanghali na po sa ating lahat. Nariyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa isang napakagandang araw na ito na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin upang purihin po mo siyang muli sa araw na ito. Praise Po Lord. na pinagpapasalamat ko po na nabigyan po ko ng pagkakataon. Pasalamatan po siya, maihayag po yung mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Simulan ko po ako po dinapuan po ng karamdaman pong skin allergy na tunay po nung time po na yon, yung aking buong katawan po ay punong-puno po ng allergy po yan, magmula ulo hanggang paa. Tunay nga po na sa aking buong katawan po, rashes po yung lumabas. Ngunit ang matinding tinamaan po nung aking karamdaman po yan ay yung aking mga palad tsaka yung aking mga paa. Dahil po, kung rashes po sa buong katawan ko po ang lumabas ang nag-appear po sa aking mga palad at sa aking mga paa ay kasing lalaki po ng butil ng mais. Kung isipin niyo po, bilang 8 years old po, aking beloved loved ones po, nakikita po yung paghihirap na yung abang lingkod, na tunay nga po na hindi pa namin alam na may Diyos na nagpapagaling that time. Na ang nilapitan po namin noon na yung mga doktor, lumapit din po kami sa mga albularyo, ngunit wala pong kagalingan yung abang lingkod. Tunay nga po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung ako po'y napadako po dito po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nung ako po'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unat dalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, nariyan po na yung pagpapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Tunay nga po na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung dati po,
marami pong bawal na pagkain sa akin. Ngunit ngayon po, sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nakakain ko na po lahat po ng naisin ko pong pagkain. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po, ang pagbibigay ng may katapatan ay susi ng pagpapala. That's Hindi right. lamang po pagpapala financial, ngunit triple blessings po talaga. Maging sa pag-iingat po dahil naka-encounter po ako ng isa aksidente po. Nung ako pinag-aaral po ng college sa may dako po ng Rizal, tunay nga po na yung sinakyan ko pong jeep, hindi ko naman po alam na sobrang bilis po pala. At doon po sa part na pababa na po at double highway po yung kalsada po na yon, dapat po, kadalasan na ginagawa po ng mga jeep, pag bumabiyahe po ako is nagme-menor po sila, bumabagal po. Dahil sobrang pababa po yung kalsada na yon. Ngunit that time po, bakit naramdaman ko parang sobrang bumilis lalo yung aking sinasakyan jeep at nakita ko po yung driver, inaapakan po niya yung brake. Ngunit hindi po kumakagat, hindi po kami bumabagal. Nariyan po naisip ko po wala na pong brake yung jeep na aking sinasakyan. Nariyan po bilang tao po, kinabahan po yung abang lingkod. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon Susi, pinaisip sa akin yung mga pangaral po na ating mahal na pastor na kung Praise the Lord. nabibitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah, in Amen. Jesus' name. Tunay nga po that time po, tuloy-tuloy po akong pagre-review, pasigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, in Jesus' name. Yung mga kasama ko din po doon ay nakiki-review na rin po, sumisigaw din po sila dahil nag-iiyakan na po sila that time. Nariyan po na ipinikit ko na po yung aking mga mata. Habang nagre-review ako, nariyan po na malapoy na ikaw nang bahala sa akin, yun lang po yung nasa isip ko. Tunay nga po, habang nakapikit ako, naramdaman ko po, unti-unti pong bumagal yung jeep na aking sinasakyan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Po kami na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sariwain ko din po nung ang aking beloved mother po, nagkaroon po ng karamdaman po sa kanyang breast. Nariyan po na nung chinek up po siya, meron siyang bukol po sa magkabila po niyang breast. In-schedule po siya for operation at today nga po that time wala po kami ibang masusulian, wala po kami ibang malalapitan kundi ang ating Diyos na buhay lamang po. Patuloy po kaming dumalot, nanalangin, sumampalaya tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at 1 week before po ng kanya pong operation, nariyan po na chinek up po muli aking beloved mother upang malaman kung saan pong banda yung tatanggalin po na bukol sa kanyang mga breast. Nariyan po na that time po nagulat po si Dr. Villaflor po dahil siya po yung specialist na tumingin po sa aking beloved mother dahil nung tinignan po niya yung result, nariyan po na hindi na po kailangang operahan na aking beloved mother dahil Praise the- pinagaling na po siya na ating pinakamamahal Amen. na Panginoon Hallelujah. Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago din po ng aming buhay dahil nung mga bata pa po kami, tunay nga po sobrang gulo po na aming buhay dahil aking beloved father po, tunay nga po talamak po na mangiinom po ng alak po, hindi po sa pagbababa sa aking beloved father. Ngunit dyan po, nais ko lang pong lawalhati ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan po na that time po kada may big occasions po, katulad po ng mga Pasko, ng New Year, mga holidays po, wala po yan sa bahay. Nakikipag-inuman po yan sa mga barkada niya. At tunay nga po na pag-uwi po niya, nariyan po yung pag-aaway nila ng aking beloved mother. Bilang isang bata po, nang nais din po yung abang lingkod upang maging maayos po yung aming pamilya. Nariyan po na ipapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil siya po yung Diyos na hindi bumibigot, nagsasaayos ng pamilya. Nariyan po na ang aking beloved father po ay kinahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tanggalin po yung kanyang pag-iinom ng alak. Nariyan po na isinaayos po na ating pinakamamahal na Panginoon sa aming pamilya. Nariyan po Praise nagkaroon ng katiwasayan sa aming pong kalagitnaan. Nariyan po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang yan. Nariyan nga po na sa mga oras na ito, patuloy pa rin po tayong namumuhay kasama ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa kanyang kahabagan sa paaraw-araw natin na mga pangailangan. Tunay nga po, tapat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nasa kalagitnaan man tayo ng pandemya, nariyan po ang patuloy na pagpatnubay ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. Amen. at yung kalakasan din po at kalusugan na laging pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at lahat-lahat po ng mga pangailangan, mga ipinapanalangin at hindi na pinapanalangin mga pagpapalan na ipinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't ang lahat po ng pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Glory to Jesus. Amen. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At
Tunay nga po mga minamahal na talagang sabi nga ng ating mga kapatid, grabe mga himala. Amen. Supposed to be, uupirahan sa dalawang breast ng kanyang mama, mga minamahal, ng kanyang nanay. Ngunit nung sila po yung nakakilala sa mystery ito, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating malapay na Jesus, nagpatuloy sa kanilang paglilingkod, Miyerkules, Biyernes, Linggo, dumadalo. Amen. Praise the Lord. At lahat na napapakinggan nila mga minamahal sa banal na pulpitong ito, mga kanila pong sinusunod mga minamahal na mainam. Anong sabi niya mga minamahal? Nung bumalik sila sa Bellaflor, sabi ng doktor, hindi na kailangan operahan. Nasaan nang uoperahan diyan? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Napaka makapangyarihan ng ating Diyos. Amen? Marapat lamang po mga minamahal na ating sambahin at purihin ang ating Diyos sa buhay. But before that mga minamahal, bago ko po ibigay ang pagkakataon sa ating mga beloved choir members na magbibigay papuring awit sa ating mga Panginoon, atin lamang pong i-remind ang bawat isa na yung sino man pa po ang hindi pa nakakapag-fill out ng form, yung biodata form, ipinapaikot natin na biodata form. Kung wala pa po kayong form na yon, ay kumuha lamang po kayo sa ating pong Beloved Lyrics group, mga minamahal, mga anak, i-prepare ninyo yung inyong mga forms. Praise the Lord, Beloved Lyrics group, glory to God, amen. Ibigay nyo ang inyong form sa mga nangangailangan pa na wala pang, pwede na nilang mag-fill out ng mga forms dito para may submit nila bago matapos ang ating banal na gawain. Pumalakpak po muna tayo ng napakalakas, mga minamahal. Tayo muna tumayong muli at habang naganda ating beloved youth choir, ay tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. Glory to Jesus, glory. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Maglalakad sa gintong daanan, doon sa siyudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang langit, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, dati masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At tandaan po natin mga minamahal, walang ibang nagpapagaling sa mga sakit na yan at napapakinggan mga patuto, kundi ang ating mahal na Panginoong Yesus. Amen. Walang magawa ang tao, mga minamahal. Kami, ang mga pastor, ating mga minamahal ng mga anak, brother preacher, ang tanging natin ginagawa, itinuturo natin ang tamang pagsamba sa Diyos na buhay. Amen. At once na natuto tayong magsamba sa Diyos na buhay, pagpalakpak na yan, yung pagpuri, pakipag-usap sa mahal na Panginoon, napakahalaga niyan. Importante maramdaman natin ang banal na presensya ng Diyos. Sapagkat sabi ng Biblia, wherever is the presence of God, there is a blessing. Amen! Kaya po mga minamahal, mamaya ngayon, mamaya aawit tayo. Pakatandaan nyo, God inhabited the praises of His people. Kapag tayo maawit, kikilos ang banal na presensya ng Diyos. Huwag kang manood, kapatid. Amen? Amen! Ang gawin mo, ipikit mo yung mata, kausapin mo mga Panginoon. Lahat ng panalangin, gusto mo hingin sa mga Panginoon, hingin mo.
kayang-kayang ibigay yan ng ating Diyos na buhay. At ating mga kapatid, ating beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Youth and Singles Choir. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. I can do anything. I can do all things. For it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. I've gotta live by what I see. I've gotta live by what I feel. Deep down I know that you're healing. I know that you can bring me I can do anything. I can do all things. For you nothing is impossible. Blind eyes are open. Praise the Lord! Hallelujah! Nothing is impossible. I've gotta live by what I see. I've gotta live by what I feel. Deep down I know that you're living. I know that you can bring me I can do anything. I can do all things. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nothing is impossible. Blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Glory, glory, glory. Hallelujah! Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Lord Jesus. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. The word is be praised to God. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Here I go, I At pinapuri sa Diyos namin naman. Hallelujah, hallelujah. said, the everlasting God, the everlasting God. Amen. Praise the Lord. The word worthy to be praised to God. Wide open, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. here I am, God. Ikaw, malapay Lord. Hallelujah, hallelujah. Your name from the rooftops I proclaim that I am yours. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I am yours. Yeah. And all that I am, I place into your loving hands, and I am yours. I am yours. Here I am, I stand with arms wide open to the one, to the Son, the everlasting God, the everlasting God.
Napakasarap namin ng banal na presensya ng Diyos. Napakabuti ng Diyos. Hindi siya na kailanman nagbago. Parati siya nag-iingat sa bawat isa sa atin. Bawat panalangin kanyang pinapakinggan. Sino ang hindi magpupuri sa Diyos? Pwede ba? Ulitin natin ang chorus ng awiting ito, mga minamahal. Hallelujah, habang ang ating Diyos ay nasa ating kalagitnaan. Lahat po'y magpuri. Shout out your name. From the rooftops I proclaim that I am yours. I am yours. And all that I am, I place into your loving hands. And I am yours. I am yours. Here I am, I stand with arms wide open to the one, to the Son, the everlasting God, the everlasting God. Praise the Lord! I stand with arms wide open to the one, to the Son, the everlasting God, the everlasting God. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Maraming Kristiyan, maraming tao mga minamahal, inaayawan ang pagdalo sa banal na gawain. Amen. Pero hindi nila alam, kapag nadama natin ang banal na presensya ng Diyos, grabing COVID-19 kayang pagalingin ng ating mahal na Panginoon. Amen. Grabing kalungkutan kayang pawiin ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat ang Diyos natin ay Diyos na makapangyarihan. God is worthy of all the praises that we offer Him. Amen. Yung palakpak mo, yung awitin mo, yung pagsayaw mo, yung lahat ng ginagawa mo natin pagpupuri, mga minamahal, marapat lamang ibigay sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Kung maaari lang mga minamahal, hindi na tayo titigil sa pagpupuri. Amen. Talagang grabe kapag naramdaman natin ang banal na presensya ng Panginoon. Ngunit talagang ang araw ng linggo ay parang napakabilis ng oras. Amen? We still have some other parts na pwede kailangan natin gawin mga minamahal. So tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga minamahal na mga bisita. Huwag po kayong mag-alala mga minamahal. Amen? Everything is taken care of by our God. Ano mang problema iniwanan niyo sa inyong mga tahanan, kalimutan niyo muna yan. Offer it unto the feet of Jesus and Jesus will solve them all. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at atin na po binibigay ang po pagkataon sa ating pong mahal kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng huling magbigay pasasalamat ang ating pong beloved Sister Irene Serban. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa Sipulan. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Willie Sarada Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating pong inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina si Almeida. Sa ating pong mga beloved elders, mga beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordering preacher. At sa kanila pong beloved Doza. At sa inyo pong lahat ng minamahal kong kapatidan, magandang tanghali na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na naman pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon sa araw na ito upang sariwan, dakilayan ng mga himala, mga pagkapala na aking natanggap mula nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito, minamahal. Pasensya na po kayo minamahal at mahirap pong magsalita nang hindi na kumpleto yung ngipin minamahal. Andiyan na minamahal. Ako po ay nakakilala sa ministeryo ito minamahal dahil po sa aking mahal na asawa noon minamahal na siya pong unang nasave sa amin sa bayan noon minamahal.
na siya po ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan. Na noon po minamahal nung siya buhay pa minamahal, bagamat siya kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan na aking pong siyang inobserbahan sa kanya pong pagpunta po dito minamahal. Na halos o alis siya ng umagang-umaga minamahal at uwi siya ng gabi po na minamahal. Dahil po napakahirap po ng sasakyan noon minamahal sa aming pong barangay. Andyan minamahal na kanya po pinalangin minamahal na magkaroon po kami ng sasakyan tricycle minamahal. At yun po ay tinugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon mga bagay na yun minamahal. Na siya pong aking nagamit minamahal nung ako'y nandito na sa lugar natin sa Pangasinan minamahal. Nung po nawala na ng trabaho minamahal. Andyan na aking pong hinahatid siya dito sa ating baranggawain minamahal. Andyan minamahal sa aking pong paghatid at pagsundo dito sa ating baranggawain. Andyan minamahal na aking pong napapakinggan ang banal salita dyan po sa labas minamahal. At yan din ang isang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po minamahal. At sa walang tigil din pong sharing ng aking mahal na asawa minamahal na siya pong palaging sinasabihan ako minamahal na sumama ka sa akin, sabi po niya. Hanggang sa kalaunan po minamahal nung nagsara po ang aming kumpanya minamahal. Andyan na ako'y nag-decide na minamahal na dito po na tumira sa ating probinsya minamahal na sabi ko noon dito na ako maghahanap buhay, sabi ko minamahal. Hanggang sa taong 2014 po minamahal na ako'y nag-decide minamahal na magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa kahilingan din po ng aking mahal na asawa na ako'y masave minamahal. Diyan na sa aking patuloy na pagpunta po dito sa ating baranggawain minamahal. Andyan na ako'y kinahabagan din po minamahal dahil po sa aking pong paghatid at pagsundo minamahal na ako po'y sinundan minamahal na 4 na kalalaki ang magkakarna po na sasakyan tricycle noon minamahal. Nakasalukuyang 3 buwan pa lamang noon yung aking minamahal yung tricycle noon minamahal. Napaghinto ko po dyan sa drive po minamahal na yung pong isang lalaki minamahal na sabi po niya dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. Nabasa po yung ating signboard po dyan sa labas minamahal. At kami po nung araw na iyon minamahal, kami po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na iyon minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na mayroon pong gumagabay sa ating pag-alis sa ating tahanan minamahal. Na tayo po pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din minamahal sa aming pong barangay noon minamahal na hindi ko rin sukat akalain na pangyari minamahal na may kasiyahan po minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po minamahal ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Na wala pong anumang tinamaan sa aming sambahayan ng gabi na iyon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dugtong ng aking buhay minamahal na ako po'y niligtas po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho po sa bukid minamahal. Bagamat panahon po ng anihan ngayon, bagamat aking pong naani minamahal ay medyo konti po minamahal. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa ating pinakamahal Panginoon dahil hindi po naapektuhan po ng bagyo minamahal. Dahil po sa ibang probinsya po minamahal, nawasat po yung ibang kanilang pangkabuhayan po minamahal. Amen. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon nang bagamat konti po minamahal aking laking pinasalamatan mga pagpapala na yan minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dalawa kong beloved son na nagtatrabaho. Bagamat sila bihirang makauwi minamahal, sila ay pinag-iingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, Sa amen. kanilang pagtatrabaho. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon
sa pag-iingat niya po sa akin sa araw-araw, sa kalakasan na pinagkakaloob po ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan po, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa physical, pinansyal at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na talagang kung maaari sila po mga minamahal ay mapapahamak na. Amen. Sapagkat sila po'y napagkamalan. Amen. At ang kagandahan mga minamahal, nung sila nandiyan na mga minamahal, nakita nila yung malaki nating, kaya napakahalaga yung ating logo dyan sa labas. Amen. Kapag nung makita nila, dito pala siya pumupunta dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung narinig niya yung mga minamahal, na-confirm nila na hindi pala siya ang dapat nilang patayin o ipahamak. Ngunit yan po mga minamahal, naging kadahilanan upang sila po ipag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ngunit bago po lahat, bago po ibigay mo pagkato sa ating mga kapatid, ay atin munang welcome ang ating pong beloved newcomer, ang ating pong beloved sister Angel Anapi from Barangay Cubol, San Carlos City, Pangasinan. Welcome na welcome po kayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magantabay lamang po kayo mga minamahal at kayo po lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kung mayroon pa pong hindi pa po na welcome, ay ibigay nyo lamang po ang inyo pong mga pangalan dyan po sa ating mga beloved choir members upang kayo po ma-welcome formally sa ating pong banal na gawain sa araw na ito. Tayo na po mga minamahal, ay dadako na po sa huling magbigay pasasalamat sa ating pong mahal kapatid sa araw na ito. At ating pong mahal Panginoon, ang ating beloved sister Irene Servan sa kanyang pasasalamat. Praise the Lord. Beloved Jesus Finest Generation Choir, please prepare. Ang pinakamataas sa papurit, pagdadakil at pagsambay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating pong beloved Pastor Will D. Almeda. And we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved assistant Pastor Lina Almeda and to their children po. Ako din po bumabati po sa ating pong beloved ordained preacher at sa kanila pong beloved anak, sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, at sa inyo pong mga kapatiran, datihan man o baguhan, ako po bumabati po ng isang mapagpalang, magandang hapon na po sa inyong lahat, mga minamahal. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako po'y muli binigyan ng ginintuang pagkakataon upang akin din pong maipahayag ang mga himala at kabutihan sa aming buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami po'y nakakilala year 1995 po dyan po sa Central 1 po that time, mga minamahal. Kami po'y sinama po ng aming pong beloved uncle po. Mga minamahal, andyan po na pagpasok pa lamang po namin ng aking pong mga kapatid. Kami po'y nagtaka mga minamahal dahil ang dami pong nakasuot na puti, mga bata, andyan po mga minamahal na talaga pong andyan po na ang aming buhay, mga minamahal, andyan po na napakagulo po mga minamahal that time, mga minamahal, andyan po na aming pong beloved na ama, siya po'y talamak na lasinggo sa aming lugar, mga minamahal. Wala pong araw na umuwi po yan tuwing hapon, mga minamahal, na hindi po yan nakainom, mga minamahal. Andyan po na, bago po yan makauwi, mga minamahal, kami pong mga magkakapatid ay talagang takot na takot, mga minamahal. Nagtatago po kami sa ilalim ng pabag o sa aming mga kapitbahay dahil ayaw po namin talagang masermonan, mga minamahal. Subalit, nung nakilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na sa patuloy na pagdalo sa gawang ito natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang mahal na binago niya po ang aming buhay, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Po sa isipan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na yung, that time po na kami po'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na ako din po, mga minamahal, ginamit bilang isang mga awit, bilang isang children's choir at di kalaunan naging finest choir din po. Subalit, sa kagustuhan ko pong matulungan aking pong mahal na nanay at tatay dahil sa hirap nga po ng buhay, nag-decide po ako na pumunta po sa dako ng Maynila, bagamat po ako po'y hindi pinayagan po ng ating pong beloved Ate Les po, mga minamahal. Andyan po na
talaga pong mas sinunod ko po ang aking kagustuhan. Nandyan po na, una po mga minamahal, ako pa po'y nakakadalaw sa dako po ng Amoranto. Subalit, katagalan po ako po'y na-impluwensyahan ng barkada, mga minamahal. Ako na po'y naging isang backslider, mga minamahal, hindi dumadalo, nagsusot ng walang kabanalan. Natuto po akong uminom ng alak, mga minamahal. Subalit, andyan po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil muli ako po'y kanya binalik sa gawain ito. Praise the Lord. Amen. Mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nung ako po'y bumalik, andyan po na, hindi pa po ako dumadalo, subalit ang aking pong beloved na ina, hindi po siya nagsawa. Na ipaalala lahat ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. That's right. Amen. Andyan po na, dumating po yung point na Sunday Christian po lamang po ako that time. Ginamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pong beloved na anak. Dahil pinanganak ko po yan mga minamahal na may neonatal pneumonia, birth depression po mga minamahal. At isa, ang kaliwa po niyang pa talagang balik ko po yan, nakaganyan po talaga yan mga minamahal. Andyan po na, ito po yung aking iniyak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na aking pong beloved na nanay, sabi niya, walang imposible sa mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dumalo ka, magpatuloy ka muli sa paglilingkod sa Kanya. At ang mahal na Panginoon ang magpapagaling sa anak mo, mga minamahal, sabi ng ating pong aking pong beloved na nandyan po na, ako po'y, bagamat po sinabi po ng pedya na ipatingin po namin siya sa orthopedic center po dyan po sa Dagupan, talaga po, sa kakulangan po ng pinansyal, andyan po na ako lamang po mga minamahal ay nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat po Sunday Christian lang po ako that time. After po ng closing prayer, pinapalihan ko po siya lagi dyan dito po sa harapan. Nandiyan po na unti-unti, inunat po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Maayos, hallelujah. Hindi lamang po yan mga minamahal. Nandiyan po na buwan-buwan din po, halos laman po kami dyan sa ospital. Dahil nga po, siya po ay laging nagkakaroon ng sakit. Dahil may neonatal yung pneumonia po nga po siya nang aking siya pinanganak. Andyan po na, pag siya po ay nagkakasakit, andyan po na siya rin po ay nagtatay at nagsusuka. Andyan sa pangatlong pagsusuka, sa pangatlong confine po niya sa ospital, talagang nangilabot po ako mga minamahal dahil katigasan po ng aking puso na magsuot ng may kabanalan. Sa pangatlong confine po niya mga minamahal, andyan po na siya po ay akala po namin siya na po'y kukunin ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nangingitim na po talaga yung labi niya at yung mata po niya lubog na po mga minamahal. Andiyan po na nagpatawag po kami ng tumawag po kami dito sa pastoral at may pumunta pong manggagawa. Andiyan po na kami ako po'y nagsisi sa akin pong mga kasalanan at talaga pong ako po'y nagsuot muli ng may kabanalan. Andiyan po na siya po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maalala ko din po year 2004 po mga minamahal, nung ako po'y nagkaroon ng karamdaman, halos isang buwan po akong nakaratay sa higaan. Andiyan po na, ang kulay po ng aking ihi, yung kulay ng coke po, ganun po ang kulay ng aking ihi. At ang aking pong lagnat ay on and off po mga minamahal. Andiyan po na halos isang buwan din po hindi nakapasok sa school po noon mga minamahal. Subalit na napalataya lamang po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nawala po kami ginamit na anumang pong gamot at hindi po ako nagpa-check up. Andiyan po na unti-unti ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil bagamat po tayo dumadaan po sa pandemic mga minamahal, nawalan po nagkaroon temporary close po ang trabaho ng aking pong company na pinagtatrabahuhan po ng aking asawa. Diyan po ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Ang nagpro-provide po namin pangangailangan. Binigyan niya po kami ng munting pagkakakitaan upang siya po ay nagpro-provide po mga minamahal. Andyan din po mga minamahal, ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang pinagkakaloob niya sa amin mga minamahal. At hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. Tunay nga po mga minamahal na talagang dumarating sa oras mga minamahal na talagang sometimes gusto na nating mag-back out. Amen. At dahil sa mga nangyayari sa ating po mga buhay, pero tandaan po natin mga minamahal na sabi nga, hindi mabuting bagay na tayo ay tumigil sa paglilingkod sa Diyos. Amen? Dahil kung tayo titigil, mga minamahal, saan tayo pupunta? Amen? Amen? Kaya mga minamahal, sabi nga, bagamat tayo ay nalulupaypay, tayo sometimes may mga tinatawag nating mga down moments. Amen?
dapat lalo tayong magkumapit sa ating mahal na Panginoon sapagkat siya lamang ang tanging nating maaasahan at siya lamang ang ating matatawagan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At yan po nagtatapos yung ating pong mga pagkikinig ng mga buhay na patotoo at niling po kami naman lahat ay magsipaganda. Next, mga banal na gawain natin, kapag may mga natanggap tayo mga himala, may natanggap tayo ng mga pagbapala galing sa ating mahal na Panginoon, huwag tayong ikahiyang ipatotoo ang mga ito sapagkat ito yung mga patotoo ng ating mahal na Panginoon. At tayo natin tumayo mga minamahal. Tayo na po natin tumayo. Amen. Praise the Lord. As we welcome ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Jesus' Finest Generation Choir.
There is a time to worship.
Ama, tinaramdaman ang banal na presensya natin, mahal na Panginoon, maminamahal. Huwag tayong manood. Magipag-usap tayo sa ating napakamait na Diyos. Hallelujah, hallelujah. Tayo kanyang kahabagan. Hallelujah. Ipanamang mainam, magandang napakatamis na presensya sa ating kalagitnaan. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ikaw ang lakas sa amin. Masaya sa aming tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Hallelujah, hallelujah. Ikaw ang lakas sa amin. Masaya kami sa aming tungkulin. Dumating na ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa pangalan mo, samba sa iyo, O Diyos. Yes, Lord. Kalahal langit, pag-ibig mo para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa amin. Patuloy nating namin. Masaya kami sa aming tungkulin. Maraming salamat na pinapagabay na Diyos. Dumating ba? Yes, God! Pinasabi na siya ng Espiritu wala. Kailangan ka namin malapagin. Wala. Kailangan ka naging manalan. Hallelujah. Sa iyong pag-ibig. Yes, Holy Spirit. Yes, Jesus. Hallelujah.
Hallelujah! Ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Luhod kami sa pangalan mo, sumasamba sa'yo, O Diyos, gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at pagligtas. Hallelujah, hallelujah, kalayo, hallelujah, hallelujah. Pag-ibig mo para sa lahat, luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa'yo, O Diyos, gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Thank you so much, Lord. Thank you so much, Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat pala, Panginoon. Pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa'yo, O Diyos, gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa'yo, O Diyos, gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Thank you so much, Lord. Thank you so much, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po tayong malakas
sa ating napakabait at pinakamamahal na Jesus, maminamahal. God bless you, choir. Thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart had to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart had to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. 'Cause you are the one I've always used, are the one I've always used, are the one I've always loved. My dearest Jesus, you are the one I've always used, are the one I've always used, are the one I've always loved. Take up your cross and follow, there is Jesus. Oh, take up your cross every day, every day, every day. Don't be ashamed and say that you love Him. Count the cost, pick up your cross and follow Him. Oh, take up your cross and follow, there is Jesus. Oh, take up your cross every day, every day, every day. Don't be ashamed and say that you know Him. Count the cost, pick up your cross and follow Him. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Pumalakpak po tayo ng malakas, na malakas, na malakas. At pasalamatan natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa hindi masayod maminamahal ang kanyang kahabagan at palaging ipinadama ang kanyang napakatamis na presensya na yan. Ang dahilan maminamahal. Amen. Kung bakit hanggang ngayon tayo pa rin ay nakatayo at patuloy na pinagpapala ng ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at God bless you, choir. At tayo po'y magpatuloy sa ating banal na gawain. Isang mapagpalang hapon na po. Aking pinapaabot sa lahat ng ating minamahal iniibig ng mga kapatiran na patuloy na pinagpapala. Amen. Amen. Lahat ng mga pinagpala, pumalakpak ng malakas. Na malakas, na malakas. At magsabi ng praise the Lord. Alam niyo, maminamahal, talagang napakaraming churches sa buong mundo, kahit sa Pilipinas. Pero hindi nila tinatamasa yung ating tinatamasa na yan na sa tuwing umaawit ang kupunan ng ating mga awit, tayo po'y biniyayaan na binababa na Panginoon ang kanyang banal na presensya na siyang comforter po sa bawat mananampalataya. Amen. Gaano man kabigat ang ating mga dinadala sa araw-araw, ating pong kinakaharap ng mga problema. Amen. Amen. Andiyan ang ating Diyos na nagmamahal sa atin, umaaliw sa atin maya-maya. Amen. Amen. Praise the Lord. At yan, maminamahal, ang hindi natin talagang mababayaran na pagmamahal ng ating Diyos. At salamat po sa ating dearly beloved parents in the Lord na patuloy na nagtuturo sa atin. Ngayon, maminamahal, ating napakinabangan ang kanilang mga turo at tayo po'y nagtatamasa ng masaganang pagpapala. At lalong-lalo na yung kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu. I give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa kanilang mga beloved children at sa ating mga minamahal mga beloved workers, beloved elders sa ating kasama ngayon. Welcome po sa ating mga beloved visitors. Narito po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sa ating mga beloved brethren,
good afternoon na po. At sa ating mga webcast viewers sa Facebook at sa YouTube. At higit sa lahat, ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At narito na po tayo, maminamahal, sa pagpapaliwanag sa ating pagbibigay na lagi tayong nire-remind. Amen. Amen. Ang pagbibigay po ng ating kasapong bahagi ay alam na ng mga tunay na mga Kristiyano. Ngunit lagi lamang po natin itong ipinapaalala upang ang lahat ng ating mga minamahal na mga kapatid na nakakalimot ay mapaalalahanan. Ang sabi po ni San Lucas 6:38, mangagbigay tayo at tayo po ay bibigyan. Amen. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa panukat nating isukat ay doon tayo muling susukatin. Sinabi rito, give and it shall be given unto you. Good measure, pressed down and shaken together, and running over, shall man give into his bosom. For with the same measure that ye meet withal, it shall be measured to you again. Amen. At sinabi pa, maminamahal, ng aklat ng ikalawang mga taga-Korinto, Kabanatang 9, talatang 6 hanggang 8, maminamahal. Ang sabi rito, datapwat sinasabi ko, ang naghasik ng bahagyana ay mag-aani namang bahagyana, at ang naghasik ng sagana ay mag-aani namang sagana. Magbigay ang bawat isa ayon sa pinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. At maaring gawin ng Diyos ang lahat ng biyaya na magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong gana o laging buong kaya sa lahat na magsisipanagana sa bawat mabuting gawa. Sinabi rito sa ating binasang talata, God loveth a cheerful giver. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Nagbibigay ka nakasimangot dahil napipilitan. Amen. Ayaw ng ating mahal na Panginoon. Ang gusto po ng ating napakabait na Diyos, maminamahal, magbigay tayo dahil minamahal natin siya. Iniibig natin siya. Kaya sabi niya, if you love me, keep my commandments. Kung ako'y iyong iniibig, tuparin ninyo ang aking mga pinag-uutos. Sabi ng mahal na Panginoon, bakit ninyo ako tinatawag na mabuti? Tinatawag na mahal na Panginoon. Isa lang ang mabuti, ang ating Diyos. Kung kayo'y talagang naniniwala na ako'y mabuti, ang sabi ng mahal na Panginoon, gawin ninyo ang aking mga pinag-uutos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ano po ang pinag-uutos na ito? Sabi ni San Lucas, pagbibigay ng ating kasapong bahagi tandog. Nasa Malakay chapter 3 verse 8 and 9. Ang sabi po doon, maminamahal, will a man rob God? Yes, you have robbed me. Sabi ng ating mahal na Panginoon, wherein you have robbed me? In tithes and offerings. Ye are cursed with a curse, for you have robbed me. Ang sabi ng ating Diyos na buhay. Kaya ang tawag sa mga hindi matapat na Kristiyano, hindi ibinibigay ang kanilang kasampung bahagi tandog, ay magnanakaw sa paningin ng mahal na Panginoon. Alam natin na magnanakaw, walang puwang sa langit. Dito pa man sa lupa, maminamahal, wala ng puwang ang magnanakaw. Kailangan po na tayo'y magiging matapat sa lahat ng ating mga tinatangkilik. Last overnight, maminamahal, may narinig tayong patuto. Ang sabi niya, mga bata pa lamang aking mga anak, kami nakikipisan lamang, nagtitirik kami ng bahay doon sa hindi namin lupa. At maliliit pang aking mga anak, hindi namin inasahan na kung kailan nagkaroon ng pandemic, ang sabi ng kanyang patotoo, maminamahal, gumawa ng kaparaanan ng mahal na Panginoon, inoper sa kanila yung kanilang pinagtirikan na lupain, maminamahal, na ipagkaloob sa kanila. Ang sabi nila, wala pa kaming sapat na salapi. Pero ang sabi na nagmamayari, maminamahal, kahit wala pa yung salapi, inyo na yang lugar na inyong kinalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kanina narinig natin, maminamahal, yung patutuo. Sa pagbibigay pa lang ng may katapatan, nagpuprotekta ang ating Diyos. Amen. Amen. Ang sabi ng ating mahal na kapatid, malapit na kaming mababangga, madidisgrasya. Pero ang sabi na gaano katotoo ang pagbibigay ng may katapatan. Hindi kami nagkulang, hindi kami naglikat,
lahat ng aming ikasampung bahagi tandog, ipinagkaloob namin sa gawain ng mga Panginoon. Ang Diyos na aming binigyan ng may katapatan, ang Diyos na nagliligtas sa amin sa tiyak na kapahamakan sa disgrasya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Sinabi ng Malakay chapter 3, verse 11, I will rebuke the devourer for your sake. Sasawayin ko ang mga mananakmal. Amen! Amen! Ano po ba yung mga mananakmal na yan? Yung COVID-19 na yan, isa yan sa mananakmal. Amen. Amen. Yung pong mga problema ang ating kinakaharap, mga higanti na mga problema, yan po yung mga mananakmal. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, wala daw siyang kakayahan para alisin ang mga mananakmal kung hindi ka magtatapat. Pero kung ikay magiging tapat na Kristiyano, kaya ng Diyos alisin ang mga mananakmal na kahit isang puno sa iyong ubas sa parang, yung mga pananim mo, yung iyong mga pinaghirapan, na ngayon, maminamahal, pandemic na, ikaw ay nasa proteksyon ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ng mahal na Panginoon. Sabi na, bubuksan ko ang dungawan sa kalangitan. Namumroblema ang lahat ng tao sa buong mundo sa kahirapan na atin po ngayong dinanas. Grabe na, pumunta kayo sa Baguio. 70 plus na po ang gasolina doon per liter. Sa Metro Manila, dito sa atin, linggo-linggo, 2 beses, 1 beses tumataas. Lahat tumataas. Magkaroon yan ng domino effect, maminamahal, sa ating mga basic needs. Pero kung ikaw ay magiging tapat, ang sabi ng mahal na Panginoon, I will supply all your needs according to my riches in glory. Sabi ng ating mahal na Panginoon, magtapat ka lamang. Maging matapat lamang tayo sa ating pagbibigay ng ating ikasampung bahagi, handog, maminamahal. Tapat ang Diyos na kaya ng buksan ng dungawan sa kalangitan. Ihulog isang pagpapala pa lamang. Ang sabi ng banal na kasulatan, wala nang sapat na silid na kalalagyan. Ibuhos ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe, maminamahal, yung mga patuto ating naririnig. Yung mga kapatid natin, minsan daw dumating ang ating beloved minister, Willie James, dito, maminamahal, nagkaroon tayo ng church anniversary. Malapit na naman po ang ating church anniversary. Nag-abot lamang sila maminamahal ng kakaunti na kanila pong ibinagkaloob bilang pasasalamat sa pinagpalang negosyo, maminamahal. Nagbukas ang mahal na Panginoong pintuan. Hindi na po sila nagbayad ng anumang mga patalastas sa telebisyon. Amen. Ultimo, yung isa sa giant television station sa Pilipinas, nag-offer sa kanila at sila ang pinakapaborito na talagang i-cover up para ipaalam na mayroong masarap na dagupan bangos dito sa buong Pangasinan na ngayon nakakarating na sa Visayas at Mindanao, nakasaturate na sa buong Luzon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag magiging matapat tayo, maminamahal, darating ang araw, isa tayo sa magtitestify dito sa harapan. Totoo ang pagbibigay ng may katapatan. Amen. Paano magbigay ng may katapatan? Ating naririnig sa 1,200. Pero kung ikaw po ay tumatanggap na ng 10,000, hindi po nanatili sa 200. Dahil narinig natin dito, 200 lang ng 200. Siyempre po sa 10,000, 2,000 na po. Amen. Amen. Sa 100,000, 20,000 na. Yun ang standard na itinuro ng propeta ng Diyos. Sinabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang utos ng mga Panginoon. Ito yung utos, magbigay ka ng may katapatan. Amen. Ng iyong ikasampung bahagi tandog. Pakinggan mo rin ang sinabi ng propeta ng Diyos. Ang sinabi ng utos, magbigay ka ng ikapo. Ang sabi ng propeta ng Diyos, dagdagan mo, tumbasan mo yung ikapo. So ang pinakamababa, 20%. Kaya sa 100, 20 pesos, sa 1,000, 200, sa 10,000, 2,000, sa 100,000, 20,000, sa 1,200,000, yan ang 20%. Pero ang sabi ng propeta ng Diyos, kung gusto mong pagpalain, tulad ng ating mahal na kapatid, hinamon sila, sabi ng kanyang partner, gawin mo nga atin at 30% yung ipagkakaloob mo, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit, pagpapalain ka ng higit sa lahat ng iyong inaasahan. Nung sinubukan ito ng ating minamahal na mga kapatid, dahil sinabi ng propeta ng Diyos, ikaw ay sasagana, pinasagana sila ng ating mahal na Panginoon. Nabinta ang lahat na kanilang ari-arian, sakyan,
Grabe, ngayon maminamahal, pinalitan, mga brand new pa. At ngayon nag-uumpisa pa ng mga hindi na pangkaraniwan, mga bodega na maminamahal ang pinapagawa. Hindi ba natin sila matularan? Manatili ba tayo doon sa ating nakagisna na pagbibigay kung ano lang madukot natin ng mga barya? Yun lang ating pinagkakaloob. Anong pagkakaiba sa atin nung tayo po'y nasa relihiyon pa? Amen. Amen. Nung ako'y nasa baptist pa, maminamahal, talagang stick kami sa 10% lang talaga. Pero hindi kami umunlad, hindi kami pinagpala. Nung dumating kami dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mula nung aming tinupad ang pagbibigay ng may katapatan na buksan ang dungawan sa kalangitan, hinulog ng mahal na Panginoon masaganang pagpapala sa aming pamilya. Hindi lamang maminamahal sa lahat ng bagay, kundi ang kaligtasan ang napakahalaga. Amen. Amen. Yung loved ones mo, kung mag-umpisa kang magtapat, maaring sila na ang kasunod na ililigtas ng mahal na Panginoon. Makakasama na natin sa ating paglilingkod sa Diyos na buhay. Maraming kaparaanan. Sabi nga ng ating mga kapatid kanina, nag-testify, akala natin ang pera na binibigay natin bilang ikaputhandog, ang ibabalik pera din. Ang sabi niya, ang ibinalik sa akin, proteksyon ng mahal na Panginoon. Madidisgrasya na kami, iniingatan kami ng mahal na Panginoon. Nagre-rebuke lang siya, maminamahal, dahil yan ang turo ng propeta ng Diyos. Sinunod po natin, buhat ng ating sinunod ito. Nakita naman natin, nag-umpisa tayo doon sa Orduha, nag-umpisa tayo doon sa Villaronet, napakaliit na iglesia, inumpisahan ng totoong pastor, totoong propeta na hinirang ng mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, itong ating bilang na ito, isang parte lang po ang aming inumpisahan nung ako'y masave, 1986. Yung sa kaliwa lang po, yun lang kami nag-umpisa noong 1986, doon sa Villaronet, nung ako'y maligtas, 1986. Imagine, sa San Carlos, dinoble na ang bilang namin noon. Purihin ng mahal na Panginoon. Yan ay bunga ng pagtatapat ng mga Kristiyanong nauna. Amen. Amen. Kaya ako'y naniniwala kung magtatapat tayo sa darating na mga taon, maminamahal, magsisiksikan tayo sa ating lugar. Ngayon pa nga lang, grabe na, pinagpala na tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya ang sabi ng Santiago 2:10, kung hindi mo susundin ang mga utos na ito, bagamat nasunod mo na ang pagpapakabanal, nasunod mo nang magpuri, nasunod mo nang dumalo, nasunod mo na magdadala ng bunga, pero pag ikaputandog ang pinag-uusapan, binabaliwala mo. Maminamahal, ang sabi ng Biblia, you are guilty of all. Sayang din lang yung ating nasusunod. Kaya nandito na rin tayo, yun ang sinabi ng propeta ng Diyos. Nandito ka na sa buong katotohanan, naligo ka na, magsabon ka na, maghilod ka na. Anong ibig sabihin noon? Sundin mo na yung pagbibigay ng may katapatan. Hindi mananatili sa 20%. Ang 20% giving is just for the new ones. Sa mga baguhan lamang. Kapag ikaw'y bumibilang na ng taon, padagdag ng padagdag ang iyong pagbibigay. Dadagdagan din naman ng mahal na Panginoon ang kasaganaan ng iyong buhay. Hindi ka gawing buntot, gagawin kang ulo, o bertikan ka ng masaganang pagpapala. Huwag mag-alinlangan, huwag magdadalawang isip. Sabi ng Biblia, God loveth a cheerful giver. Minahal ng mahal na Panginoon ang mga masayang nagbibigay, hindi napipilitan. Kaya nga sabi natin, tagapagpapaliwanag dito, bago sila pumupunta rito, nakapinid na yung kanilang ikaputhandog. Pagdating ng pagpapaliwanag, nakahanda na. Pagdating ng offering cloth, masayang-masaya sila na ibinigay ang kanilang ikasampung bahagi tandog dahil yan ang kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Talagang hitik na tayo sa halimbawa at kaalaman sa pamamagitan nito. Kaya nasa atin na lamang po ang pagtupad. Ang sabi ng 2:13 ng Roma, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang pinagpapala, kundi yung nakikinig at ginagawa yung kanyang pinakikinggan. Narinig mo ang tama, ibigay mo ang pag-aari ng mahal na Panginoon. Ang ikaputhandog ay pag-aari ng Diyos para po yan sa kanyang banal na gawain. Narito po ang ating beloved Elder Brother Stanley D. Guzman upang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob na yan po ay basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon para tayo po lubos na pagpalain. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga naman. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang amang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamalapan ni Kristo.
Narito po kami, mahal na Panginoon, sa bahagi ng pagbibigay namin kaputhandog, mahal na Panginoon, upang ibalikan yung pag-arit handog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan. Mahal na Panginoon, upang kayo makapanumbalik, mahal na Panginoon, pagpalain sa lahat ng bagay, mahal na Panginoon, kaya basbasan mo po at pagpalain ng yugtong ito, mahal na Panginoon. At yung pangako, mahal na Panginoon, sa lahat ng iyong mga anak na matatapat, mahal na Panginoon, nabubuksan mo ang isang dungawan sa langit at uhulog isang pagpapala na walang sapat silid kalalagyan. Sigsig, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon, at sasaway mo diyan lahat ng uri na mananak mahal sa aming buhay, mahal na Panginoon. Nagtatakip na maraming kasalanan ng iyong anak sapagkat nagagamit mo yung mga anak sa panunumbalik ng kaluluwa sa huling araw na ito. Higit sa lahat ay yung pangako, kaligtasan at buhay na walang hanggan sa piling mo, mahal na Panginoon. Patuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, mahal na Panginoon. Tamna ng kagalakan, mahal na Panginoon, ng pananampalataya upang lahat ng iyong mga anak ay matanggap nila. Mahal na Panginoon, yung pinangako, mahal na Panginoon, at hindi mapasaloob ng sumpang ito, mahal na Panginoon, na lumalaganap sa mundong ito. Mahal na Panginoon, ang palain mo po, mahal na Panginoon, trabaho, hayupan man pananim, mahal na Panginoon, lahat ng uri ng pinagkakitanan ng lahat ng iyong mga anak, pangako mo, mahal na Panginoon, na gagawin mong ulo, hindi buntot ang iyong mga anak, mahal na Panginoon. Salamat, mahal na Panginoon. Kabagan mo din po, mahal na Panginoon, ang iyong mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo din po, mahal na Panginoon. Upang ang lahat ng iyong mga anak ay magkaroon ng kaya sa lahat ng bagay, mahal na Panginoon. Patuloy mo magamit ang lahat yung mga anak, mahal na Panginoon, sa pagpapalaganap ng iyong banal na salita. Mahal na Panginoon, sa buong sangkatawan, ang ibig mo, Panginoon, may kalam ng katotohanan at mga ligtas, mahal na Panginoon. Kaya salamat po, mahal na Panginoon. Sa yugtong ito, mahal na Panginoon, kami nakakilala sa iyo, mahal na Panginoon. Sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. po ating Brother Lazarus Outreach. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, maminamahal. Sa lahat ng mga matatapat, patuloy tayong pasaganain ang pagpapalang material, physical, financial, spiritual na pagpapala. At alerto tayo, maminamahal, mga anak natin, huwag nating pabayaan papunta sa right of way, dito sa bukid, itabi natin, para atin po silang pakainin. Sabay-sabay tayong kumain ng spiritual na pagkain. Tayo na pong lahat ay tumayo, palakpakan natin nating mahal na Panginoon. Tayo pong lahat ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dalhin po ng ating pinagpalang mga ngaral at ito po ating beloved preacher, Brother Noel Braganza. Palakpakan natin ng malakas ating Diyos sa buhay. Praise the Lord.
Dakilain at sambahin ng marangal na pangalan natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you, our beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier. Let us all pray, mga minamahal. Tayo po lahat ay sama-samang minsan pang dumulog sa trono ng biyaya natin ang pinakamamahal na Panginoon. Dakilat magpala naming Ama, makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa hapong ito. Patuloy ka naman mangusap sa amin sa pamagitan ng iyong mabanal na salitang ito. Namin pong mapag-aaralan. Mahal Panginoon, turuan mo po kami, mahal Panginoon, hallelujah, na maging masinop, mahal Panginoon. Pakinggan ang iyong mabanal na salita. Sapagat ito, hallelujah, ang salita ng buhay. Mahal Panginoong Hesus, hallelujah. Kabagan mo po ang iyong bang lingkod, mahal Panginoon. Sagana sa akin, wala po akong magagawa. Ako'y basahan lamang. Huwag akong makita, kundi ang iyong walang hanggang karunungan. Kapangyarihan at pag-ibig para sa aming lahat, mahal Panginoon. Teach us, O Lord, hallelujah, to realize, hallelujah, the power of our testimonies for you. Mahal Panginoon Hesus, hallelujah. Aming hiningi ng kapatawaran ang lahat ng pagkakasal at pagsalasa. Sa panggalat ng panalangin ng iyong taong nilangisan at puminamahal Evangelista Wildy Stradalmeda, maging ng aming mga minamahal na mga manggagaway aming sama-samang sinasaway, pinapalaya sa namang uri ng hadlang, ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now, in the mighty name of Jesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakilat, pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Let us all clap to the Lord. Iparinig nga natin sa mga Panginoon yung ating pong masigabong palakpak. Mahinang palakpak yan, mga minamahal ko. Hallelujah. With all our might, mga minamahal ko. Amen? Buong kalakasan, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ang Diyos na ating pong sinasamba ay buhay. Kaya dapat buhay din naman, mga minamahal ko, yung karampatang pagsamba para sa Kanya. I give double honor and respect sa ating pong minamahal na Evangelista Wildy Stradalmeda at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa spiritual na buhay ng ating beloved Mama Dear. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong dearly beloved parents in the Lord para patuloy mga minamahal ko na makapag-evangelize ang ating pong banal na ministering ito, mga minamahal ko, hallelujah, sa buong kinapal, sa buong mundo. Amen? Amen? At ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating mga beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed afternoon, ay po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na ating kasama sa ngayon. At sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon na narito, patuloy na ipinagtatrabaho ang kanya-kanyang mga kaligtasan. Amen? Amen? At sa lahat ng ating po mga webcast viewers via Facebook live streaming at ng maging ating YouTube channel, mga minamahal ko, pwede na rin po tayong ma-access. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo na po mga minamahal ko, hallelujah, ay dumako sa atin pong magiging paksa, mga minamahal. At tunghayan po natin mga minamahal ko, hallelujah, sa screen, yung titulo ng atin pong magiging tema ngayon pong araw na ito. The power of our testimony for Jesus. We could make it plural, mga minamahal ko, amen? The power of our testimonies for Jesus. Amen? So, acceptable naman yan, mga minamahal ko, hallelujah. So, ika nga, ang kapangyarihan ng ating mga patotoo sa mahal na Panginoon. Ilang beses natin narinig kanina, mga minamahal ko, sa ating pong testimony leader. Amen? These are the testimonies of Jesus. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, wag nating itong baliwalain. The power of our testimony should not be taken lightly, ika nga. Meron itong kapangyarihan. Amen? Ang sabi nga minamahal ko, ito po ay catalyst for change. What is catalyst, mga minamahal ko? Yung parang stimulus, yung nagbubunsod
yung nagpapasigla. Amen? Para talagang ma-encourage ang tao, mga minamahal ko, na kumilala sa mahal na Panginoon. Tanggapin siya bilang Hari, Diyos at tagapagligtas ng kanila pong mga buhay. Parang tayo noon. Amen? Ano po ba mga minamahal ko na kapag inganyo sa atin? Isa rito ay ang mga patotoo, mga buhay na mga patotoo ng atin po mga minamahal mga kapatiran na hindi po nagsawa, hindi po napagod ng hinawa na ibahagi ang kanilang mga patotoo. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. It can turn the whole world upside down. Ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ito po ang makapagbabago ng mundo. This is a life-changing testimony done by Jesus in our lives. So mga minamahal ko, naalala ko, nung nagpunta yung mga grupo ng mga ngaral ng mga taga-Jesus Miracle Crusade sa South Africa. Ito po yung nabanggit ng ating mga beloved children, mga minamahal ko ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal ko. Na nung sila daw po, mga minamahal ko, ay nagpunta sa South Africa, yung mga South Africans, medyo hostile ang kanilang pagtanggap. Ibig sabihin, mga minamahal ko, hindi smooth. At ang sabi nga, mga minamahal ko ng mga South Africans, kung ang dala nyo ay Biblia, well, marami na kami mga missionaries na talagang nakasalamuhan. Nagtagal sila rito at talagang from Genesis to Revelation ay alam na namin, kabisado na namin. Pero binigyan ng wisdom ang ating mga grupo ng mga ngaral at ang sagot nila, their answer was, ang dala namin ay mga patotoo galing mismo kay Jesus, ginawa sa aming pong mga buhay. Mas malakas pang palakpak ating pong ibigay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Eh nga mga minamahal ko, nung pagkatapos na sabihin ng mga grupo ng ating mga mangaral, yung kanila po mga minamahal, what we have, what we brought here with you are testimonies done by Jesus in our lives, then ang sabi nga, you are most welcome here. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Kasi pagdating sa testimony, wala nang debate. Wala nang argumento. Amen? Nobody could dispute our testimonies because these are our personal experiences with Jesus. So, sinong makakapag-question dyan? Amen? Ito yung nangyari mismo, mga minamahal ko, sa ating pong mga personal na buhay. Maaari pa nilang, mga minamahal ko, i-debate, mga minamahal ko, yung ating mga sinasabi kapag verse ng Biblia. Amen? Pero kapag testimony ang pinag-uusapan, mga minamahal ko, lahat ng nakikinig will be disarmed, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Powerful tool siya against the lies, deception, and yung mga minamahal ko, hallelujah, infusing of fear ng kaaway. Tatakutin tayo ng kaaway, dadayain tayo at sasabihin sa atin, huwag ka nang magpatotoo, sis, brother. Mararattle ka lang dyan. Maninervyos ka. Gusto mo bang mapahiya? Yun ang bulong ng kaaway. Amen? Amen? So tayo naman, mga minamahal ko, hallelujah, ano isasagot natin? Tumigil ka, Satan, sapagkat napagtagumpayan ka na ng mahal na Panginoon. Talunan ka na. Kami mga winners, mga minamahal ko, naalala ko yung Bible study natin last Wednesday. Yung, sino na pong nakakaalala? Winning attitude. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kunti lang yung mga minamahal ko nagsabi, mga minamahal, ang dali natin makalimot. Ilang days pa lamang yung nakakaraan, mga minamahal ko. So mga minamahal ko, hallelujah, may boldness, may katapangan, nating ipinapahayag ang mga patutuong ito sapagkat alam natin, mga minamahal ko, na pagtagumpayan na ng mahal na Panginoon ang kaaway. So kapag tatakutin tayo, hindi na tayo matatakot. Ipahayag natin ang katotohanan, mga minamahal ko, ng may tapang. Amen?
with eagerness and boldness, mga minamahal ko. Revelation chapter 12, verse 11. Kindly, ito yung ating opening verse. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, ang kabanatay 12, ang talatay 11, ito po sinasabi, at siya'y kanilang dinaig dahil sa dugo ng kordero, at dahil sa salita ng kanilang patotoo, at hindi nila inibig ang kanilang buhay hanggang sa kamatayan. Tignan niyo ang sinabi, mga minamahal ko, ng versikulong ito, mga minamahal ko, and they overcame him. Yung him na yan is si Satan mismo, the adversary. Amen? By the blood of the Lamb and by the word of their testimony. And they loved not their lives unto the death. So mga minamahal ko, hallelujah. Natatakot ako, Brother Noel. Ayaw ko magpatotoo, nahihiya ako. Dapat wala na yan sa bokabularyo ng mga anak ng Diyos. Amen? Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, tayo pala ay, mga minamahal ko, dinaig na natin. Overcomer tayo. Mga winners tayo. Hindi tayo mga talunan. Amen? Pumalakpak ang mga winners na mga anak ng Diyos. Masigabong palakpak, at ito pinakamamahal ng Panginoon para sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Sharing our testimony to others is an essential part of soul winning. Pakatandaan po natin yan. Ang pagbabahagi po natin ng ating mga patotoo sa sanlibutan ay malaking parte ng atin pong soul winning na tinatawag. Pagbubunga ng mga kaluluwa. Amen? Ano ba ang ginagawa natin kapag tayo, mga minamahal ko, humahayo? Di ba? Basically, mga minamahal ko, hindi naman tayo nagbabanggit ng mga bersikulo. Ano ang ating ginagawa? Pambungad, mga minamahal ko. Para talagang sila po, mga minamahal ko, talagang manganyo. Diba? Anong ginagawa natin? Tayo po ay nagpapatotoo. Palakpakan po natin at yung pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. So mga minamahal ko, we're tasked. Tayo po'y binigyan ng, mga minamahal ko, ng trabaho. We're tasked by God to declare His goodness, tell others of His goodness, mga minamahal ko, tell others of His goodness, mga minamahal ko, hallelujah, as we are all appointed. Uy, may appointment pala ako na galing sa mahal na Panginoon. As His ambassador and ambassadress. Amen? Amen? Na mga minamahal ko, hallelujah, alam naman po natin mga minamahal ang trabaho ng isang ambassador. Dignified, di po ba? Amen? Siya ang nagre-represent ng kanyang bansa. An ambassador represent his or her nation. Mga minamahal ko, tayo naman ang nagre-represent sa mahal na Panginoon. Amen? So, mga minamahal, sinabi mismo mga minamahal ko ng Biblia, 2 Corinthians o 2 Korinto, kabanatang 5, talatay 20, mga minamahal ko, meron tayong malaking trabaho. Hindi basta-basta, mga minamahal ko. Tayo po ang nagsisilbing, mga minamahal ko, hallelujah, mga minamahal ko, tagapamagitan. That's the right word. Ating ipinagkakasundo ang mga nawawalang mga tao, the lost people in this world, mga minamahal ko, and God. Tayong namamagitan, nawaring tayo po'y namamanhik sa mga tao na sila'y makipagkasundo sa Diyos sapagkat tayo nga po'y appointed ambassadors and ambassadress of Christ. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun ba, Brother Noel? Hindi matanggap ng ilan. Wala naman akong sinasabi Brother Noel Hindi Talaga, mga minamahal ko, hallelujah, whether we accept the appointment or not, mga minamahal, tayo po'y itinalaga. Tayo po'y binigyan ng trabaho. So, mga minamahal, we work as His ambassadors and ambassadress. Kindly, pakibasa, mga minamahal. Dito po sa aklat ng 2 Korinto, kabanatay 5, ang talatay 20, ito po na sinasabi. Kami ngayong mga sugo sa pangalan ni Kristo, na waring namamanhik ang Diyos sa pamamagitan namin. Kayo'y pinamamanhikan namin sa pangalan ni Kristo, na kayo'y makipagkasundo sa Diyos. Sa
English version, mga minamahal ko, translation. Sugo is ambassador. Amen. Now then, we are ambassadors for Christ. As though God did beseech you by us, we pray you in Christ's stead, be reconciled to God. Amen. Bakit po lubhang mahalaga ang ating mga patotoo? Why our testimonies are so important, mga minamahal ko. Main reason, mga minamahal ko, ang pinakapangunahing dahilan, mga minamahal ko, is that we lead others to Christ. Ating dinadala ang mga tao sa mahal ng Panginoon. Amen? Yun ang pinakapangunahing dahilan, kaya tayo po ay nagpapatotoo. Amen? Wala nang ibang dahilan, hindi naman tayo pwedeng magpasikat. Amen? At mga minamahal, mga minamahal ko, at the same time, mga minamahal ko, we bring comfort to the afflicted. Ika nga, napag-usapan na natin yan. Tayo po'y nagbibigay ng kagaanan doon sa mga may kabigatan. Kagalakan doon sa mga napipighati, sa mga nalulungkot dahil sa kanilang mga problema, sa kanilang abang kalalagayan. Amen? And we also bring, most of all, mga minamahal ko, we bring hope to the hopeless. Tayo po'y nagbibigay ng pag-asa sa mga nawawala ng pag-asa, lalo na sa mga panahon na ito. Amen? Amen? Sabi nga tayo po'y mga hope bearers, so what we have, mga minamahal ko, i-share naman natin. Di ba? Dala-dala natin ang pag-asa ng mga Panginoon, so i-share natin yan, huwag nating ipag-damot. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. 1 Peter chapter 3 verse 15, mga minamahal ko kindly. Dito po sa aklat ng unang Pedro, Kabanata 3, talata po ay 15, ito pong nakasulat. Kundi inyong ariing banal si Kristo na Panginoon sa inyong mga puso, na lagi kayong handa ng pagsagot sa bawat tao na humihingi sa inyo ng katwiran tungkol sa pag-asang nasa inyo, ngunit sa kaamuan at takot. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanya pong banal na salita ito, mga minamahal ko. So napakaliwanag ang sinabi ng verse na ito, mga minamahal ko. But sanctify the Lord God in your hearts, and be ready always to give an answer to every man that asks you a reason of the hope that is in you, with meekness and fear. So balikan po natin, mga minamahal ko, yung sinabi ng last sentence, mga minamahal ko, with meekness and fear, para sa isang napakahalagang puntos. Mamaya, mga minamahal ko, balikan po natin yan, mga minamahal ko, hallelujah. So, pagpatuloy tayo. Lately, kung inyong napapansin, medyo binibigyan ng diin ng mga mangangaral at kasama ang ating beloved ordained preacher, ng mga testimony leaders, mga minamahal ko, yung pagkakaayos at pagsasaayos ng ating pong mga patotoo. Uulitin ko, yung pagkakaayos at pagsasaayos ng ating pong mga patotoo. Lalo na ngayon, mga minamahal ko, anong dahilan, Brother Noel? Hindi pa ba maganda? Hindi pa ba bless yung aming mga patotoo? Hindi ko sinasabi, mga minamahal. Pero mga minamahal, lalo na ngayon, na tayo po, mga minamahal ko, ay nag-o-online na, naka-live po tayo via Facebook live streaming, at kapag sinabing live streaming, ang coverage po natin ay global na tinatawag. Worldwide ang coverage po natin, baka hindi natin nalalaman. So, hindi lang, mga minamahal ko, buong bansang Pilipinas ang nakatunghay, ang pwede tayo ma-access, kundi, mga minamahal ko, amen? Buong mundo. At hindi lang mga Pilipinos abroad, mga minamahal ko, ang pwedeng makatunghay ng ating pong banal na gawain. Pati yung mga ibang nationalities, ibang lahi, mga minamahal ko, amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talaga, dapat maayos, amen? Dapat po natin, mga minamahal ko, talagang mahusay at talagang maliwanag na inailalahad ang bawat patotoo na ating ibinabahagi. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Maging extra careful tayo.
Doon, mga minamahal ko, hallelujah, sa tinatawag, mga minamahal ko, na proper context, tamang konteksto, mga minamahal ko, dapat nasa lugar. Amen? Yung ating pong mga sinasabi, may pagkakaugnay. Amen? Hindi magulo, coherent na tinatawag. The language we use should be tactful and diplomatic, hindi nakakasakit. Amen? Those are, mga minamahal ko, hallelujah, the things that we should consider. At lalo na, mga minamahal ko, pati yung mga minamahal ko, yung tonality ng voice natin habang nagpapatotoo. Habang ating isinasalaysay ang ating pong mga patotoo, mga minamahal ko, yung pag-deliver natin, meron bang, makakitaan ba tayo ng enthusiasm na tinatawag, yung gana? Amen? Yung tayo po'y masigla, mga minamahal ko, sapagkat may impact po yan. Paano natin masasabing blessed tayo kapag, mga minamahal ko, ang lungkot-lungkot naman nating dinideliver yung ating mga patotoo para wala tayong confidence, wala tayong tapang? Amen? Ang hirap naman noon, mga minamahal ko, na yung ating mga salita ay hindi po, mga minamahal ko, tumutugma, amen, sa ating talagang nararamdaman. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, yun ang mga bagay na dapat nating ikonsidera, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga kanina, napukaw yung aking atensyon doon sa awitin ng mga youth choir. I shout the name and goodness of Jesus from the rooftop. Grabe. Kapag ganoon, mga minamahal ko, dapat sumisigaw tayo with confidence. Mga minamahal ko, hindi pwedeng tayo lang nakakarinig. Kapag nasa rooftop ka at magsasalita ka lang, mga minamahal ko, ng regular na boses mo, amen? Eh, walang makakarinig sa'yo. Kapag nasa rooftop, sumisigaw ka dapat. Dahil kinakailangan, mga minamahal ko, may voice of triumph. Amen? Ang boses mo ay isang pinagpala, mga minamahal ko. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. We really need to give due importance doon sa sinasabing what to say and how to say it na tinatawag. Amen? Ano ang ating sasalitain at paano natin ito sasabihin o sasalitain? Amen? Amen? Sapagkat, mga minamahal ko, eto nga, mga minamahal ko, ang realization po natin, though it is our personal testimony, bagamat ito ay ating personal mismong testimonya. Pero, mga minamahal ko, mind you, mga minamahal ko, hallelujah, essentially, itong mga patutong ito ay patotoo mismo ng mahal na Panginoon sa ating pong mga buhay. This is the story of Jesus in our lives. So dapat, mga minamahal ko, hallelujah, maayos, mga minamahal ko, at talagang, mga minamahal ko, hallelujah, maliwanag. All for the honor and glory of God. Para sa karangalan at kaluwalhatian ng mahal na Panginoon. Hindi tayo nagiging perfectionist, mga minamahal ko, linawin ko lamang. Hindi tayo nag-i-impose, mga minamahal ko, ano ba yan? Bakit parang, ano naman, robotics, parang dikwerdas, talagang pinapastulan. Ano ang aming sasabihin sa aming mga patotoo? Inaayos lamang po natin, mga minamahal. Amen? Amen? Para hindi po, mga minamahal ko, hallelujah, magulo. Inaayos po natin, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat hindi tayo, mga minamahal, iniiwasan po natin mapulaan. Sapagkat ang nakataya po ay hindi yung pangalan natin. Ano po ang nakataya? Ang pangalan mismo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So mga minamahal ko, hallelujah. Uulitin ko, mga minamahal, hindi tayo nagiging perfectionist, mga minamahal, hindi tayo nag-impose. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang pag-aralan po natin kung paano natin mas maliwanag, mas epektibong mailalahad ang mga patutong ito, mga minamahal ko, hallelujah,
para sa kaluwalhatian at karangalan ng mahal na Panginoon. Ang bawat testimonyo, mga minamahal ko, para masabing bless, pinagpala, ay dapat may pinupuntahang direksyon. Hindi paligoy-ligoy, kung hindi saan-saan nanggagaling. May pagkakaugnay ang ating mga sinasabi, mga minamahal ko, para maliwanagan talaga. Take note natin itong mga minamahal ko, to make it a flowable story of Jesus. Pag sinabing flowable, mga tuloy-tuloy na mga minamahal ko paglalahad ng mga minamahal ko, mga karanasan po natin, mga minamahal ko, sa mahal na Panginoon. And we see to it talaga na after testifying, after we've done, mga minamahal ko sa ating testimony, ay naliwanagan talaga. At hindi naguluhan yung ating mga audience. Amen? Sapagkat kung, saan ba nang galing yung kanyang patutuo? Parang, imbis na maliwanagan yung nakinig, mga naguluhan pa lalo, mga minamahal ko, then we defeat the purpose. Amen? Di ba? Ang sabi nga natin, para we lead others to Christ. Magkaroon ng kagaanan yung mga nabibigatan, ay naguluhan pa lalo. So mga minamahal ko, na-defeat yung purpose, mga minamahal ko, sa ating bawat pagpapatotoo, mga minamahal. So ilagay po natin sa tamang konteksto. Amen? Tamang lugar. Ang praise the Lord, mga minamahal ko, should not be overly used as an intervening word. Pag intervening word, mga minamahal ko, ito yung mga paningit na salita para to fill the gap habang tayo nag-iisip ng susunod na sasalitain, di ba? Nakapansin-pansin yung mga ilan, talagang grabe ang pagsasabi nila ng praise the Lord at nawawala na sa tamang konteksto. Amen? Hindi po expression yung praise the Lord. Amen? Na talagang banggitin natin, mga minamahal ko, nang babanggitin, mga minamahal ko, hanggang sa dumating yung punto. Kasi mga minamahal ko, may mga bashers tayo, may mga walang magawa sa buhay, ang bibilangin na lamang nila, ilan ang nasabi natin. At yun ang kanilang natandaan. Amen. Sa bagay, praise the Lord pa rin. Amen. Pero kapag binilang, mga minamahal ko, amen, yung mga minamahal ko, yung talagang, ay, makapang-asar sa atin. O ang nasabi niyang, praise the Lord, 260, 300 times. Gusto ba natin yun, mga minamahal ko? Nagiging mannerism natin. Hindi pwedeng magiging mannerism yan. Amen? Dapat balanse. Tamang paggamit ng praise the Lord. Tamang konteksto. Sapagkat mga minamahal ko, may mga patuto tayong naririnig, no offense meant, mga minamahal ko. Hindi natin intensyong saktan ng mga ilan. Pero mga minamahal ko, ito'y realidad. Napapanggingan po natin, mga minamahal ko, sa patutuo ng mga ilan. Ako'y dating talamak na manginginom, tapos susundan mo ng praise the Lord. Teka, wala sa tamang konteksto. Di po ba, mga minamahal? Ano ang kapurihan ng mahal na Panginoon sa iyong dating buhay na dati kang talamak na manginginom? So wag, mga minamahal ko, susundan ng praise the Lord, mga minamahal ko. Ako'y dating, di ba, babaero, may mga masasama nating ginagawa, mga minamahal, tapos susundan natin ng praise the Lord. Wala sa tamang konteksto yan. Amen? Palakpakan po natin ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So mga minamahal ko, what are the do's and don'ts sa ating mga testimony? Maliwanag na yun, mga minamahal ko, amen? Hindi ko na ulit-ulitin pa. So from now on, mga minamahal ko, yung paggamit ng praise the Lord ay dapat nasa tamang lugar. Rewrite po natin yung ating mga testimonies na nakasanayan na mga minamahal ko na talagang walang talagang habas na paggamit nito, mga minamahal ko. Nawawala talaga sa tamang konteksto. Amen? Hindi siya expression na basta na lamang natin babanggitin, mga minamahal ko, ng mga minamahal ko talagang, hindi naman talaga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang may pakinabang, kumbaga. Amen? Amen? Lahat ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. So what are the do's and don'ts sa ating mga patutuo? Ilista po natin ito, mga minamahal ko. Number one, una sa lahat, tiyakin po natin, mga minamahal ko, na ang bida talaga
sa ating mga patotoo ay sino ang bida sa ating mga patotoo? Tayo ba o ang mahal na Panginoon? Dapat, mga minamahal ko, ang mahal na Panginoong Hesus. Huwag na tayo mag-isip pa. Hindi tayo ang bida. Tayo kinasangkapan lamang ng mahal na Panginoon. Amen? Though, mga minamahal ko, ang ating mga testimonies, mga minamahal ko, ay unique. Diba? Walang two testimonies are alike. Magkakaiba tayo ng mga minamahal testimonya. Magkakaiba ang pinagugutan sa atin ng mahal na Panginoon. Pero, one thing is sure, hindi tayo ang bida. Kinasangkapan lamang tayo ng mahal na Panginoon para sa kanyang karangalan at kaluwalhatian. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, wag na natin mga minabanggitin, mga talagang ang namamagnify, ang mga minamahal ko, ang talagang mga nagiging bida, ay tayo. Ay, dati akong may sinasabi. Mataas ang aking pinag-aralan. Kung minsan mga minamahal ko, hallelujah, talagang takless tayo, marami na akong napapatay. Anong kapurihan ng mga Panginoon doon sa mga pahayag na gano'n, mga minamahal? Galing ako sa mayamang pamilya. Huwag na, mga minamahal. Amen? Dapat ang mamagnify, ang sumikat, ang talagang mga minamahal ko mabigyan ng kalawalatian na hindi tayo, kundi ang mahal na Panginoon. Ang sabi mga minamahal ko ng John 3:30, but He must increase, and I must, kabaliktaran ng increase, I must decrease. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Sa Tagalog, mga minamahal, aklat po ng Juan, Kabanatang 3, ang talatay 30. Amen. Siya'y kinakailangang dumakila, ngunit ako'y kinakailangang bumaba. Amen. Ang pagbigas po mga minamahal, excuse me sa ating Bible reader, hindi bumaba. Bumaba yung malumanay na pagbigas. Yung bumaba, mga minamahal, bumaba sa hagdanan. Pag bumaba, mga minamahal ko, yung talagang, di ba? Nasa, ikaw ibababa. Talagang kakumbabaan. Kumbaga, mga bumaba. Hindi bumaba. Bumaba, mga minamahal. Amen? So, mga minamahal ko, hallelujah, malinaw. Hindi ko na kailangan mga minamahal ko, elaborate pa mga minamahal ko na siya dapat ang talagang bida. Amen. Amen? So, punta na tayo, content-wise. Ano dapat ang lalamanin, mga minamahal ko, ng ating pong mga patotoo? Sa introductory greeting, standardized ang church po natin. Alam naman po natin yan. So, wala akong nakikitang masyadong problema. Di ba? Ang introductory greeting ay, at saka yung, wrapping up ending. Di ba? Pagbati sa una't higit sa lahat sa mahal na Panginoon, sa ating mga beloved parents in the Lord, sa ating mga minamahal na manggagawa. Amen? At yung wrapping up ending, mga minamahal, ang kapurihan, di ba? Ay sa mahal na Panginoong Hesus lamang. Hindi ko na, mga minamahal ko, hallelujah, wala tayong masyadong nakikitang problema. Kundi i-fine tune na lamang natin yung mga iba kasi ng mga baguhan, mga minamahal ko, hallelujah, ay medyo talagang meron pa silang issue, mga minamahal. Pero mga sanayin po natin, mga minamahal, yung standard na pagbati, mga minamahal, para maayos. Doon tayo sa body ng ating po mga patotoo. Ideally speaking, hanggat maaari, dapat gumawa tayo ng draft. Sumulat tayo na talagang naka-outline. What is outline? Nakahanay po. From big to small details ng ating pong mga patotoo. Why? Mga minamahal ko. Kasi hindi naman tayo lahat gifted na magaling na tagapagsalita. Good and spontaneous speaker na tinatawag. Hindi naman tayo gifted na wala naman tayong skill na mga na ganyan lahat. Ipo ba? Mangilan-ngilan. Amen? Kaya mga minamahal ko, malaking bintahe kung ating pong gagawin, mag-draft tayo. Kasi kapag hindi tayo talaga, wala tayong framework, wala tayong outline, mga minamahal ko, may tendency talaga na talagang hindi natin alam ang paano umpisahan. Paano bibigyan ng talagang puntos yung mga mahalagang patotoo na nangyari sa atin. Amen?
Pero pagka may sinusundan tayong nakahanay, naka-outline, mga minamahal ko, much, much better. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Para mga masigurado talaga natin to make it a flowable story of Jesus. Tuloy-tuloy. Amen? May pagkakaugnay ng lahat ng mga detalye na ating sasabihin. Hindi maguguluhan ang mga nakikinig. Amen? Amen? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So sa nilalaman, ano ang dapat unang bigyan ng pansin, mga minamahal ko? Dapat truthful. Nakatotohanan. Kasi basically, mga minamahal ko, ano ba ang pagpapatotoo? Parang sa korte, di ba? Ang nagtetestify sa korte, mga minamahal ko, you take the witness stand to authenticate a fact. Sumasaksi ka sa katotohanan. So, kinakailang truthful. Walang exaggeration, walang sugar coating na tinatawag, at walang ni even dramatization. Di ba? Haluan pa natin ng drama. Doon lang tayo, mga minamahal ko, hallelujah, sa katotohanan. Kasi mga minamahal ko, yung mga iba, dinadrama nila, mga minamahal ko, may dramatization ng konti para talagang mainganyo nila na makinig sa kanila. Pero mga minamahal ko, pag dinagdagan natin ng konting drama, medyo mga minamahal ko, dadaragdagan. Amen? Yung mga patotoo, na-exaggerate. Amen? So doon lamang sa totoo, ano ang ginawa sa atin ng mahal Panginoon? More or less. Wala, mga minamahal ko, hallelujah. Doon lamang sa katotohanan. Mga minamahal ko, hallelujah. You see to it, mga minamahal ko, na interesting. Dapat straightforward. Wala na pong paligoy-ligoy pa. Amen? Sapagkat ang tendency kapag tayo po'y nagpaligoy-ligoy pa, ang haba, madetalye masyado, ang tendency ng mga nakikinig, mabagot, mainip. Merong tinatawag na 5-minute critical attention span ang normal na mga audience. Do we consider that? Dapat, mga minamahal ko. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, it's either, mga minamahal ko, hallelujah, kapag hindi maayos yung ating pong mga patotoo, ang mangyayari niyan, mga minamahal, it's either we get them hooked, di ba? Nakuha natin ang kanilang interest, or we run the risk of losing them. Mamaya-maya, mga minamahal, wala na palang yung atensyon ng mga nakikinig sa atin sapagkat nakatulog na. Amen? Sapagkat hindi nga, mga minamahal ko, hallelujah, interesante yung ating pong mga patotoo sapagkat magulo. Hindi nakaayos, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, to keep them hooked and interested, mga minamahal ko, consider that critical 5-minute attention span. Amen? Amen? Natututo ba tayo? Natututo ba tayo, mga minamahal? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So ganito ang magiging itsura ng ating testimonies na naka-outline or may framework. Merong tinatawag na key guide questions, mga minamahal ko, at pagkatapos nating mabuo ito, ay ano ang dapat natin gawin? Kabisaduhin po natin. Not basically, mga minamahal ko, hallelujah, mga minamahal ko, importantly, i-memorize natin word by word. Pero mga minamahal ko, kabisaduhin natin para talagang nandoon, mga minamahal, hindi tayo nawawala. Hindi tayo maliligaw. Talagang nakahanay talaga. Magkasunod-sunod, mga minamahal ko, ang ating pong paglalahad at hindi po talaga, mga minamahal ko, naliligaw yung mga nakikinig sa atin. Amen? Mas lalo nilang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang itutuon ang kanilang mga pandinig at talagang, mga minamahal ko, hallelujah, papakinggan bawat detalye ng ating pong mga sinasabi, mga minamahal ko. So, kung pwede, mga minamahal ko, in the near future, mga minamahal ko, binuo natin ito sa Tagalog, buuin din natin sa wikang
Ingles. Ang sabi ko nga kanina, mga minamahal ko, di ba hindi na dapat tayo local thinking? Dapat global thinking tayo sapagkat ang audience natin ngayon, dahil naka-live tayo, naka-online tayo, ay mga iba't ibang lahi. So ang international medium, mga minamahal, international language is English. Kaya kung minsan, kung if ever na magawa natin, amen, may translate natin sa English, mga minamahal ko, much, much better. Amen? Sabagat mga minamahal. Pero technically, pwede namang magkaroon ng caption yung ating mga patotoo na may translation sa baba. Habang tayo po'y naglalahad ng ating mga patotoo, merong translation doon sa wikang Ingles. Pero mga minamahal ko, maigi na rin, mga minamahal ko, kung ating pong talagang makabisado, amen, sa wikang Ingles, mga minamahal ko, magpatuto tayo doon sa mga ibang bansa kapag mga minamahal ko, pumunta na tayo sa iba't ibang bansa, amen? Para mag-krusada, amen? Ay, isa kayo sa mga magpapatutuo in English. Sabagat huwag kang matakot, sabagat bibigyan ka ng wisdom ng mahal na Panginoon. Bibigyan tayo ng wisdom na galing sa mahal na Panginoon. So mga minamahal ko, hallelujah, kumuha ng isang papel. Sa mga may edad, well, sa mga kabataan, sa mga anak ninyo, please do your parents a favor. Amen? Na kayo mag-interview sa kanila kung nahihirapan sila na talagang i-drop mga minamahal yung kanilang mga patotoo. Then, tulungan ang ating po mga parientes. Amen? Lalo na sa mga college student. Amen? So, kumuha ng isang papel at mga minamahal ko, hallelujah, isulat natin yung ating pong mga patotoo in 3 paragraphs using these key guide questions na ipa-flash po natin sa screen. Number 1, mga minamahal ko, letter A. I-take note natin dito mga minamahal ha, makakatulong ito. Sa totoo lang, wag natin mga minamahal ko, talagang mga baliwalain, mga minamahal ko. Amen? So, ang letter A, una, ano ang aking buhay bago ko nakilala ang mahal na Panginoong Hesus? What was my life before knowing Christ? So, sagutin natin dito mga minamahal ko. Oy, dati akong namuhay sa kasalanan, di ba? Yan ang natin napapakinggan, mga minamahal. Ako'y dating manginom ng alak. Ako'y dating sugarol. And so on, mga minamahal. Ako'y napabilang sa mga masasamang grupo, masasamang elemento. Ako'y naging salot sa lipunan. Naririnig po natin yan. So this is it basically. What was my life before knowing Jesus? So first paragraph, baka may question tayo mga minamahal ko. Napakalinaw naman, mga minamahal. Amen? Kung nahirapan tayo, then let our kids interview us. Para sabihin natin at sila magsusulat. Amen? Okay ba kayo mga kabataan na magsulat ng patutuo ng inyong mga magulang kung nahihirapan sila? Magsabi ng amen. Malakas na amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Letter B. Paano ko nakilala ang mahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan ng ministeryo ng GMCIM? How I came to know Christ? How did I came to know Christ? Through GMCIM. So mga minamahal ko, hallelujah. Wag na natin mga minamahal ko, iwasan natin mga minamahal, sinabi ng ating beloved ordained preacher na nakarang overnight, mga minamahal, yung question na, who introduced me to Jesus? Kung minsan kasi, mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin namamalayan, mga minamahal ko, nababanggit pa natin yung pangalan yung nagbunga sa atin, hindi na. Dapat in general na. Ako'y nahayuan kasi nung talagang masigasig na miyembro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Not mga minamahal ko, hallelujah, not mga minamahal ko, wag nang banggitin ang kanyang pangalan. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Sa buhay ni Apostol Pablo, mga minamahal ko, merong pattern, mga minamahal ko, hallelujah, na kung ating susundan, mga minamahal, makakabuti. Si Apostol Pablo nung nagdepensa, mga minamahal ko,
nagbigay ng kanyang depensa, mga minamahal ko, ginamit niya ang pagpapatotoo. Para maintindihan siya, mga minamahal ko, ng kanyang mga audience, mga minamahal ko. Basahin lamang natin, mga minamahal ko, bago natin, mga minamahal ko, puntahan yung letter C, mga minamahal ko. Dito po sa aklat ng Acts, o aklat ng mga gawa, kabanatang 22, ang talatay 3 hanggang 5. Kindly, mga minamahal ko, hallelujah. Amen. Sa aklat ng gawa, itong nasulat, ako'y Hudyo na ipinanganak sa Tarso ng Cilicia. Datapwat, pinapag-aral ako sa bayang ito sa paanan ni Gamaliel na tinuruan alinsunod sa mahigpit na kaparaanan ng kautusan ng ating mga magulang, palibhasay masikap tungkol sa Diyos, na gaya ninyong lahat ngayon, at aking pinag-uusig ang daang ito hanggang sa mamatay, na tinatalian at ipinapasok sa mga bilangguan ang mga lalaki at gayon din ang mga babae. Gaya rin naman ng Pangulong Saserdote na nagpapatotoo sa akin at ang buong kapulungan ng matatanda, na sa kanila na may tumanggap ako ng mga sulat sa mga kapatid, at naglakbay ako sa Damasco upang dalhin ko namang mga gapos sa Jerusalem ang nangaroroon upang parusahan. Amen. This is the life of Apostle Paul before encountering Jesus at Damascus Road. Amen? Shout out po, mga minamahal ko, galing sa perfecto yung lineage na pinanggalingan ni Apostol Pablo. Amen? Talagang may sinasabi po siya. Amen? Galing siya, mga minamahal ko, sa talagang may sinasabing angkan. Pero ang sabi nga niya, mga minamahal ko, ako'y dating taga-usig ng mga Kristiyano. Ako'y may lisensya na pag-usigin, even, mga minamahal ko, hallelujah, killing them. Diba? May go signal si Apostol Pablo nung batuhin. Sino? Yung Kristiyano, mga minamahal ko, na pinagbabato ng mga tao noon? Si Stephen. So ito yung buhay ni Apostol Pablo, mga minana, talagang sinusundan nating pattern. Amen? What was my life before knowing Christ? So mga minana, sa letter B kanina, mga minamahal ko, paano ko nakilala ang mahal na Panginoon sa pamagitan ng ministeryo ng GMCIM? At merong follow-up question dyan, mga minamahal ko, kung ating maidaragdag, mga minamahal ko, what were the prevailing circumstances that led me to Christ? Ano yung nagbunsod sa akin para hanapin ang mahal na Panginoon? Dahil nga ba sa matinding problema? Matinding karamdaman na talagang ako'y halos mamatay na? Ako ba'y nabaon sa grabing pagkakautang? Kaya hinanap ko ang mahal na Panginoon. Kasi hindi naman tayo may tinatawag na Damascus Road na kagaya ni Apostol Pablo. Amen? Doon sa Damascus Road na yon, mga minamahal ko, yung close encounter niya with Jesus, mga minamahal ko, na kung saan nagkaroon siya ng temporary blindness. Talagang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang sinikatan siya ng maningning, mga minamahal ko, na liwanag na hanggang sa siya, mga minamahal ko, nagkaroon ng temporaryong pagkabulag, mga minamahal ko, at nangusap mismo sa kanya ang mahal na Panginoon. That was the turning point of his life. Amen? Meron ba tayong ganon? Pwede nating idagdag doon sa letter B na guide question. Nasusundan ba natin, mga minamahal? Para hindi naman masayang ito, mga minamahal ko. Sa mga kabataan, nasusundan po ba natin? Amen? So, punta na tayo doon sa letter C, mga minamahal ko, hallelujah. Letter C, ano na ang buhay ko ngayong ako'y nasa mahal na Panginoong Hesus na? So, may follow-up question din yan na pwedeng mga idagdag natin, mga minamahal ko. Siyempre, a changed life na, di ba? Ano yung mga pagbabago na nangyari sa aking buhay? Ngayon, ako'y hindi na magagalitin. Amen? Dati akong lipos ng masasamang bisyo. Ngayon, talagang niamoy ng alak, niamoy ng sigarilyo, ay ayaw ko nang amuyin. Amen? Amen? So, basically dito iikot yung nilalaman ng ating pong mga patotoo. At mga minamahal ko, kung may magtatanong,
Ganyan na lamang ba? Na-stuck na lamang? Hindi. Kaya nga sinasabi ng mga testimony leaders dito, huwag nating sabihin, ay, medyo nauumay na kasi akong magpatotoo, Brother Noel, kasi paulit-ulit na lamang yung aking patotoo. There's no such thing as paulit-ulit. Amen? Sapagkat araw-araw ay may idinaragdag na mga bagong pagpapala, mga bagong himala ang mahal na Panginoon sa ating pong mga buhay. So, update na lamang tayo. Idagdag na lamang natin dyan sa letter C, mga minamahal ko. Amen? Para hindi masabi, mga minamahal ko, na tayo mismo, mga minamahal ko, ay magsasabing, para nawala na ako ng ganang magpatotoo kasi paulit-ulit, baka nagsasawa ng aking mga audience. Mga minamahal ko, there's no such thing as mga minamahal ko paulit-ulit. Sapagkat kung talagang tayo po, mga minamahal ko, ay masinop, amen? Araw-araw, minuto, segundo, merong bagong pagpapala ang mahal na Panginoon sa atin. Makapalakpak po ba ang mga anak ng Diyos? Mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At pag nabuo na natin yung tatlong paragraphs, mga minamahal ko, yung mga talata, amen? Then, we connect letter A to letter C, and then, presto. That's the flowable story of Jesus in our lives. Tuloy-tuloy na yan. Amen? May pagkakahanay, may pinupuntahang direksyon, hindi magulo, at talaga mga minamahal ko, life-changing. Amen? At talaga mga minamahal ko, kung maaari mga minamahal, i-compress natin kung pwede, mga minamahal ko, to 5 to 7 minutes, beloved ordained preacher. Amen? Yun ang pinaka-ideal mga minamahal ko, sapagkat pag 10 minutes, mga minamahal, tedious na. Amen? Umaabot kasi sa 10 to 15 minutes kasi mga paligoy-ligoy tayo. Hindi natin alam ang pinupuntang direksyon ng ating mga patotoo. Amen? Masyadong madetalye. Sumakay ako sa tricycle, nagbayad ako ng 5 piso, tapos ngumiti ang driver. Ay, hindi na dapat banggitin yon mga minamahal. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So, tapos na tayo doon sa content. Amen? Content-wise, mga minamahal, nilalaman, mga minamahal ko, hallelujah, yung pagkakahanay ng ating pong mga patotoo. Punta naman tayo doon sa lingwahe na ating gagamitin. The language that we should use should be tactful. Pag sinabing tactful, mga minamahal ko, maingat. Amen? Hindi nakakapanakit ng damdamin ng ating mga kapwa-tao. Amen? Diplomatic na tinatawag. Palapakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Now, sinabi kanina, nabalikan po natin yung last sentence ng mga minamahal ko ng 1 Peter chapter 3 verse 15, mga minamahal ko, with meekness, ng may kakumbabaan at takot, mga minamahal ko. Yes, we eagerly and boldly testify, mga minamahal ko, pero wag naman umabot sa puntong tayo po ay nagyayabang. Amen? Nag-aastang mayabang. Amen? Tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay dapat iwasan po natin. Avoid the tendency to be prideful and overly spiritual na tinatawag. Kuminsan mga minamahal ko, out of our eagerness, mga minamahal ko, hindi natin nakontrol ang ating mga sarili, mga minamahal ko, sinabihan natin yung mga nakikinig, you idolaters, kayo mga mananamba sa Diyos-Diyosan, kayo isa sa impyerno. Hindi kayo magmamana ng buhay na walang hanggan. Tama po ba yun o hindi? Malaking kamalian. Pakatandaan po natin mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po'y nagpapatotoo mga minamahal ko. We share our testimony not to condemn the lost and the sinners, but to win them for Christ. Palakpakan po natin ang pinakamahal ng Panginoon. Sapagkat kapag sinabihan natin sila ng ganon, amen? Anong tendency? Ay, grabe namang yabang ng taong ito. Akala ko ba Kristiyano siya? Amen? Tinataboy natin sila. Imbis na sila, mga minamahal ko, ay talagang maingganyo natin, mga minamahal ko, kasi na-hurt ang kanilang ego, yung kanilang pride.
Mga minamahal ko, kapag na-hurt po natin ang pride ng tao, ang hirap na talagang sila po mga minamahal ko, hallelujah, maniwala sa atin. Mga minamahal, palakpakan po natin ang pinakamamahal pa Panginoon. Huwag niyo akong tulugan, mga minamahal ko, may nakikita akong mga tulog. Ayaw natin na lalayo ang kanilang kalooban. Amen? Madidipit yung purpose. At ayaw natin mangyari yun. Amen? Ang sabi ni Apostol Pablo, when in Rome, hindi na natin nasusundan, be a Roman na tinatawag. Kapag tayo nasa Roma, tayo po mga maging Roman. Mga minamahal ko. Ibig sabihin, makikibagay tayo. Hindi to the point, mga minamahal ko, na tayo po mga minamahal ko, makikibahagi sa kanilang mga masasamang gawa. Amen? Kundi mga minamahal ko, alamin natin, lumagay tayo sa kanilang lugar. Amen? Na talagang intindihin po natin sila, mga minamahal ko, hallelujah, doon sa kanilang mga issue, mga minamahal ko. At wag nating atakihin talaga. At maging hostile din tayo, mga minamahal ko, na sabihan natin silang, kayo'y mananamba. Kayo'y mga talagang inalipin ng idolatriya. Mga minamahal ko. Hindi dapat ganon. Nasabi ng ating pong mahal na mga ngaral, ating beloved ordained preacher, mga minamahal ko, na iwasan sa ating mga patutuo na magbanggit ng mga verses. Amen? I myself, mga na-experience ko ito. Hindi ko ikinakahiya. Pero ako'y na-rebuke sa Amoranto mismo. Nagbanggit ako ng bersikulo at ang sabi sa akin, mahal na kapatid, huwag nang magbanggit ng bersikulo at ilaan yan sa preaching time. Amen? Bahala na ang mga preachers. Amen? Purely testimonial. Ang ating mga ipapatutuo lamang, mga minamahal ko, ay ang mga nangyari sa atin. Amen? Avoid being doctrinal na tinatawag. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So yung lingwahe, mga minamahal, na tactfulness and diplomacy, nabanggit na po natin, mga minamahal ko, nabalangkas na po natin. Punta naman tayo doon sa tono ng pagsasalita. Kalawang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, kabanatay 1, talata po ay 8. Ito po ang nakasulat. Huwag mo ngang ikahiya ang pagpapatutuo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. So malinaw po yan, mga minamahal ko. Huwag tayong mahiya. Amen? So yung tono, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating pong pagsasalaysay, dapat with gusto. Ganado. Amen? Talagang masigla. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, paano natin maiinganyo, mga minamahal ko, ang mga nakikinig na tayo talaga ay pinagpala, pero yung tono ng ating pong mga boses ay talagang para bagang pinagsakluban ng langit at lupa. Lungkot na lungkot. Alam po natin yung boses ng malungkot, di po ba? Walang kagana-gana at talagang walang kumpiyansa. Amen? Amen? Huwag nating itago o sarilinin itong mga patutong ito. Ang sabi nga, the best way to preserve our testimonies, mga minamahal ko, ay openly declare it. Publicly declare it, mga minamahal ko. Kagaya ng ginawa ng babaeng inaagasan. Medyo mag-overtime tayo ng kaunti, mga minamahal ko, sapagkat mahalaga at interesante itong ating pinag-uusapan, mga minamahal ko. Yung 12 years na may issue siya, mga minamahal ko, of blood loss. Yung siya po'y inaagasan, mga minamahal ko, hallelujah. Alam po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na that woman could have just hid. Yung nagtago na lamang siya, tumalilis na lamang siya. At mga minamahal ko, sapagat natanggap na naman niya yung kagalingan ng kanyang karamdaman, amen? Naampat bigla yung kanyang pagdurugo, mga minamahal ko, for 12 years.
Pero mga minamahal ko, hallelujah, hindi yun ang nangyari. Sapagkat ika nga mga minamahal ko, hallelujah, ayaw naman ng Panginoon na basta na lamang mga minamahal ko, hallelujah, mawala ng kabuluhan, mabaon sa limot, yung kahanga-hanga, yung commendable faith na meron, bihirang pananampalataya, rare na pananampalataya na nanggaling sa babaeng inaagasan for 12 long years, mga minamahal. Imagine natin, mga minamahal ko. Bakit commendable faith? Yung mga may issue ng mga pagdurugo, gulapay na yan eh. Sa totoo lang. Amen? May mga kapatiran tayo, mga minamahal ko, na nagkaroon ang tawag dito, mga minamahal, continuous bleeding. Diba? Bedridden na talaga. So imagine, mga minamahal, paano, mga minamahal ko, pupunta ang babaeng inaagasan na ito na mag-isa? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal ko, wala siyang kasama na umakay sa kanya. So meaning, mga minamahal ko, talagang mag-isa siyang, mga minamahal ko, pumunta doon sa crowd, gumapang na lamang sapagkat talagang hinang-hina na. Amen? Wala nang lakas, mga minamahal ko. At maaari siyang maging victim of stampede, kung tutuusin. Pero mga minamahal ko, tinapangan niya. Nagkaroon siya ng pananampalataya na mahipo ko man lamang ang laylayan ng damit ng wala Panginoon, ay gagaling ako. So ito ang nangyari, mga minamahal ko. Hallelujah. Basahin na lamang natin sa ating mga tahanan ang Lucas, Kabanatang 8, ang talatay 43 hanggang 48, mga minamahal ko. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, hindi pinalampas ng wala Panginoon ang pagkakataon na yan. Nung nagtanong siya sa mga apostoles, sino ang humipo sa akin? Nagtaka yung mga apostol, sapagkat mukhang illogical yung statement ng Mala Panginoon. Mala Panginoon, ano ka ba? Sinisiksik ka ng napakaraming tao. Tapos sasabihin mo, sino ang humipo sa akin? Sapagkat alam ng Mala Panginoon, merong isang, mga minamahal ko, hallelujah, may virtud, may lakas, may power na umalis sa kanya. Amen? Para sa kagalingan ng babaeng inaagasan. So, ang sabi nga mga inamahal ko, hallelujah, mahal na Panginoon, sinisiksik ka ng karamihan, tapos sasabihin mong sino ang umipo sa'yo. Until such time, talagang napilitan na yung babaeng inaagasan. Ako, mahal na Panginoon. Ako ang umipo sa'yo. At sinabi niya publicly, nagpatotoo siya sa harap ng napakaraming tao. Hinipo ko ang laylayan ng iyong damit, sapagkat yun ang aking pananampalataya. Na ako'y gagaling sa aking karamdaman na continuous bleeding for 12 long years. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. So mga minamahal ko, hallelujah, nagkaroon ng silbi. Mga minamahal ko, hallelujah, yung kanyang pagpapatotoo. Amen? Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, the last thing, mga minamahal ko, na nais ipagtagubilin ng mahal na Panginoon sa atin, na talagang ingatan po natin ang ating pong mga patotoo. Satan and his cohorts, mga minamahal ko, yung mga aliporis ni Satan, sila ang may gusto, mga minamahal ko, na talagang masira, makompromiso yung ating pong mga patotoo. Di po ba, mga minamahal? Ang mga makasanlibutan na galit sa atin, nag-aantay lamang ng butas ng pagkakataon. Inaantay tayong magkamali. Inaantay tayong matalisod sa ating mga patotoo. Oy, yan ba ang Kristiyano? Ba't may hawak-hawak na alak na ngayon? Bakit payosi-yosi na lamang siya at tinatago sa kanyang likuran? Amen? At kung ano ng mga anomalya ang kanyang kinasasangkutan. Yan ba ang Kristiyano? Kasi hindi nila maunawaan that still, kahit na mga minamahal tayo na sa mahal na Panginoon, still we are a work in progress. Progressive yung ating pong mga minamahal ko, pagbabago. Amen? That we become, mga minamahal ko, like Jesus, mga minamahal, in every day. So, mga minamahal ko, hallelujah, hindi karakadaka, prosesong matatawag.
Kaya minsan mga minamahal ko, hindi kataka-taka na tayo po'y matisod. Tayo po ay magkasala. Sana ba, dapat, kasi going to perfection pa lamang tayo. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Sinabi, mga minamahal ko ng Psalms chapter 40, verse 14 and 15, mga minamahal ko, bilisan na lamang po natin ang pagbabasa, mga minamahal ko. Aklat po ng mga Babasa. awit. Aklat po ng mga awit, Kabanatay 40, talata po ay 14 hanggang 15. Ito pong nakasulat. Sila'y mga pahiyanawa at mga tulig na magkakasama na nagsisiusig ng aking kaluluwa upang ipahamak. Sila naway mga paurong at mga dala sa kasiraang puri na nakalulugod sa aking kapahamakan. Mga papahamak nawa sila dahil sa kanilang kahihiyan na nangagsasabi sa akin, aha, aha. O, di ba mga minamahal? Yung word sa last sentence ng verse 15, aha, aha, aha. Yan ba ang Kristiyano? Di ba? Tinitignan yung butas. Yung ating pong pagkakamali. Mga, yan ba ang Kristiyano? Na talaga napapayag ng kanyang patut. Akala ko binago na siya. Di ba? Aha. So mga minamahal ko, hallelujah. Pero hindi tayo mga minamahal ko, dapat mga minamahal ko talaga ma-discourage yan. Sabi ko nga, we are a work in progress. Amen? Pero mga minamahal ko, mind you, mga minamahal ko, hindi yung katulad ng dati na ang lifestyle natin ay talagang nakalubalob sa pagkakasala. Yun ang diferensya, mga minamahal ko. Amen? Dati-rati mga minamahal, nakalubalob tayo. Yung lifestyle natin, mga minamahal ko, ay talagang nakalublob sa kasalanan. Pero ngayon, mga minamahal, bagamat nagkakasala, pero hindi na tayo nakalublob sa putikan ng kasalanan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal pa yan. Nakikita po natin yung difference. Amen? So don't be discouraged kung tayo po'y nagkakasala. Wala pa namang perpekto. Amen? Pero we see to it, mga minamahal, hanggat maaari, mga minamahal, i-preserve po natin, ingatan po natin itong mga patutong, itong mga minamahal ko. Amen? Para magkaroon siya ng power talaga. To make it alive, mga minamahal ko. To make it powerful, impactful, mga minamahal ko na tinatawag. Diba? We are the preservatives of this earth. Sabi nga mga minamahal ko ng mga talatang ating pong babasahin, mga minamahal ko, last 2 verses na lamang tayo. Sapagkat medyo nag-overtime na, mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po yung mga asin at ilaw ng sanlibutan ito. When we say preservatives, mga minamahal ko, tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ang nag-aasin, mga minamahal, ng mga nabubulok. Diba? Alam po natin, mga minamahal ko, ang silbi ng isang asin. Amen? Para mga minamahal ko, hindi mabulok, mga minamahal ko, ang karne. Diba? Talagang dinadry natin yan, mga minamahal, ibinibilad po natin, mga minamahal ko. At mahalaga yung chemical, yung mixture ng asin para ma-preserve po natin yung pagkain. Amen? Noon, mga minamahal, yun ang usong-uso sapagkat wala pa namang refrigerator noong mga unang panahon. Amen? Pero spiritually speaking, mga minamahal ko, tayo nga po ang asin. At kapag ang asin ay tumabang, ang sabi nga mga minamahal ko, wala nang silbi, kundi aapakan na lamang ng tao. Amen? At kapag ang ilaw, mga minamahal ko, ay pandap-andap at talagang tuluyan ng napundi, sapagkat hindi natin iningatan yung ating mga patutuong ito, mga minamahal ko, paano natin maliliwanagan ang sanlibutan ito. So, mga minamahal ko, may responsibilidad na ating ingatan itong mga patutong ito. Amen? Para magkaroon ng silbi, magkaroon ng power, ng kapangyarihan. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. May tinatawag tayo kasing personal soul winning. Kapag sinabing personal soul winning, mga minamahal ko, amen, hindi na tayo kinakailangang mag-testify. Diba? Pag sinabing personal soul winning, tayo mismo ang nagiging patotoo sa mga tao. Anong buhay na nagre-reflect sa atin? Nakikita ba ang mahal na Panginoon sa ating mga buhay? Amen? Mayroon bang Christ-likeness sa ating pong mga buhay? O talagang lumalakad tayo sa ating mga sariling daan? Mga minamahal ko. Nasusunod yung ating mga sariling kagustuhan, mga minamahal ko. Hallelujah. Personal soul winning is our lifestyle. Our daily walk in Christ na tinatawag.
O mga minamahal ko, hallelujah. Testimonial, soul winning, personal soul winning, mga minamahal ko, yun ang nagagamit natin. Amen? So mga minamahal ko, imamatch yan ng mga tao. So, both are equally important. O sinasabi sa kanyang patotoo, testimonial soul winning niya, siya po'y binago. Pero nakikita ko naman araw-araw, di yata siya binago. Umiinom pa rin ng alak, naninigarilyo pa rin. Tumataya pa rin sa wedding. Pumipila pa rin doon sa mga naghahabang pila ng Lotto outlet. Sa mga minamahal ko, hallelujah. Di ba? So, paano nila maimamatch? Ay, niloloko lang yata ako ng Kristiyanong ito. Imbis na maingganyo natin, mga minamahal, lalong lumayo. So, equally important, testimonial and personal soul winning. Talagang mga minamahal ko, talagang magka-relasyon mga minamahal ko. Kumbaga, mga hindi po kayang mag-stand ng isa kung wala yung isa. Amen? So, mahalagang aralin po natin yan. Important or mga minamahal ko, hallelujah, yung essential mga learning po natin ngayong hapon na ito. Amen? Amen? So last verse, mga minamahal ko, dito po sa aklat ng Mateo, mga minamahal ko, kabanatang 5. Madalas na nating mga minamahal ko, hallelujah, mabasa ito mga minamahal ko. Kabanatang 5, talatang 13 hanggang 14, italon po natin sa talatang 16. Amen. Mga last 3 verses na po ito mga minamahal. Praise the Lord. Ito po nasusulat. Kayo ang asin ng lupa, ngunit kung ang asin ay tumabang, ay ano pa ang ipag-aalat? Wala nang ano pa mang kabuluhan, kundi upang itapon sa labas at yurakan ng mga tao. Kayo ang ilaw ng sanglibutan, ang isang bayan na natatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi may tatago. Sa 16, lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Amen. This is the power of our testimonies for Jesus. Amen? Nagiging asin at ilaw tayo ng sanlibutan. We lead others to Christ. Amen? We give hope to the hopeless. We give comfort to those afflicted, to those who are heavily laden na tinatawag. So mga minamahal ko, hallelujah, huwag nating basta baliwalain. Hindi tayo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagdi-design ng kaagad mga minamahal ko. Pero at least, yung mga key guide questions, kung ating pumasundan yun, mga minamahal ko, we will see an improvement. Yung mga dating malinang nakasanayan, ay wag nang uulit-ulitin pa. Amen? Wag tayong masanay sa mali. Amen? Sapagkat ika nga, mga minamahal ko, hallelujah, ang nakataya ay ang banal na pangalan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamalapayan. Tayo pong lahat, mga minamahal ko, hallelujah, tumayo. Awitan natin at ang pinakamamalapayan. Light of the world. Mga minamahal ko, hallelujah. Ilaw ng bundong ito, mga minamahal ko, hallelujah. Let us internalize. Namnamin po natin, mga minamahal ko, ang liriko ng awitan ito. To be the salt of the earth. Hallelujah. To show forth your glory and tell of the story of your magnificent love. The salt of the earth.
to show forth your glory and tell of the story of your magnificent love. Oh, light of the world, shine through me. Just let every nation proclaim your King. Set my heart ablaze. Let this spark become a flame. Light of the world, you can set me. Oh Lord, I will follow wherever you lead. I'll go in your name. Light of the world. Lord, use my hands to comfort and heal them. Lord, use my heart to bring forth your word. For if we can show them just how much you love them, then tell me how will they know? Oh, light of the world, shine through me, and let every nation proclaim you as King. Set my heart ablaze. Let this spark become a flame. Light of the world, you can set me. Oh Lord, I will follow wherever you lead. I'll go in your name. Light of the world, shine through me. Oh, let every nation proclaim you as King. Set my heart ablaze. Let this spark become a flame. Oh, light of the world, you can serve me. Lord, I will follow wherever you lead. I'll go in your name. Light of the world. Hallelujah, hallelujah. Very fitting, mga minamahal ko. Akmang-akma. Yung liriko ng ating pong inawit sa ating pong naging tema. Tayo po mga minamahal ko, inilalagay na ilawan ng sanlibutan ito. Tayo po mga minamahal kong ginagawang asin ng mundong ito mga minamahal. Madidika nga, pag nawalan na tayo ng lasa, tumabang ang asin, ay wala nang silbi. Pag ang ilawan, mga minamahal ko, hindi inilagay mga minamahal sa tamang lugar, kundi itinago natin sa silong ang ating mga kamo. Paano natin liliwanagan ang mundong ito, mga minamahal? Kapag hindi natin iningatan ang mga patutong ito na inilagak ng Panginoon sa atin. These are the testimonies of Jesus. Oh, minamahal ko.
Paano pa tayo, mga minamahal, susuguin ang mga Panginoon? Mga minamahal ko, hallelujah. Ingatan. Preserve these testimonies. Ihayag ito. At pagpatulong tayo sa mga Panginoon, hallelujah. Na araw-araw niya tayo, mga minamahal kong gabay. Bigyan, mga minamahal ko, hallelujah, ng kapangyarihan. Hallelujah, hallelujah. Bigyan ng pagpipigil sa ating mga sarili upang hindi masunod ang ating pagiging makalama. And by this, mga minamahal ko, patuloy natin, mga minamahal ko, hallelujah. Patuloy tayong magiging buhay, a living testimony before this world. A living testimony for Jesus. Purihin natin ang pinagkababalapag. Sabi ng ating mga kapatid na nagpatotoo, huwag na nga sabi na tumalikod pa, mawalay pa sa pundi ng mga Panginoon. Sabagat mga minamahal ko, hallelujah. Hindi lang tayo, mga minamahal ko, hallelujah, hindi lang madidisplace ang mga Panginoon. Pag-uusigin pa tayo ng mga sanlibutan. Sinabi ng talata, mga minamahal natin, binasa kanila, aha, aha. Hallelujah. Mga minamahal ko, hallelujah, hallelujah. Patuloy tayo, mga minamahal ko, dumalang. Para sa ating mga kanya-kanya pangangailan. Hallelujah. Nariyan ang walang Panginoon. Andahin tayong tugunin sa ating mga kanya-kanya mga pangangailangan. Hallelujah. Pero as usual, mga minamahal ko, hallelujah. Unahin po natin ang kapakanan ng ating pumalan na iglesia. Ang patuloy na kalakasan at kalusugan ng ating minamahal na Evangelista Well Estrada Almeda. Let us all pray. Hallelujah. Dakilang Diyos sa babanal makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoon. Wala kaming ibang inuuna. Aming hallelujah. Hallelujah. Pagdulog sa trono ng iyong biyaya. Mahal na Panginoon. Kundi kalusugan, kalakasan, dagdag ng mga taon para sa aming puminamahal na Evangelista. Well Estrada Almeda. Maging ng kanyang mga mahal sa buhay. Hallelujah, hallelujah. Maging ay mo mga minamahal na mga manggagawa. At sa lahat ng aming minamahal na mga kapatid na may mga pangailangan. Alam Panginoon, hallelujah. Answer them, hallelujah. Answer our prayers, Lord, hallelujah. Our petitions, alam Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Ipatong po natin mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Kung pagmumura, kaliwang kamay, ipatong po natin sa ating mga bibig. Habang ating mga kanang kamay nakapatong po sa ating mga ulo na, isipin po natin ang ating minamahal na Evangelistang laglehans po sa atin. Sama-sama tayong muling dumulog sa trono ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dakilang Diyos sa iyo makapangyarihang pangalan ng Jesus. Ay aming sinasamo sa iyo wala Panginoon. Hallelujah. Ang lahat ng aming mga pangangailangan, ang lahat ng mga demonyong karamdaman. Hallelujah. Na umaapekto sa aming paglilingkod sa iyo. Hallelujah. Demons of diabetes. Hallelujah. Hallelujah. TB. Hallelujah. Skin diseases cast out in the mighty name of Jesus. All vices began in Jesus' name. Be spiritually blessed in Jesus' name. Hallelujah. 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 We bless in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Poverty cast out in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. At from the top of our voices, mga minamahal ko, let us all shout in heavenly language ng mga anak ng Diyos 3 times. Sabay-sabay tayo mga minamahal ko. Hallelujah. Sabay banggit ng hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. At tayo po'y darako sa ating mga mahalagang announcement, mga minamahal ko. Aking pong pinagkakalabang pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Tayo pumuli pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. God bless po, beloved elder, beloved brother Noel Braganza. At maraming pong salamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Sa ating napakinggang mensahe. Amen. Sa araw nito na tayo po'y tinuturuan ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Ng tamang pagsasalita, pagdi-deliver ng ating mga patutuo. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. At siyempre, mga minamahal, kailangan talagang mas manalangin po tayo ng husto. Amen. Sapagkat napapansin ko rin po, mga minamahal, kapag yung iba, mga minamahal, kapag tinawag na yung kanilang pangalan, doon pa lang sila nananalangin, mga minamahal. Amen. Dapat talaga manalangin tayo ng gusto. Amen. Upang i-guide tayo ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy niya. Amen. Ako po'y nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen. Sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang. Amen. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalapang Jesus Kristo. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, the entire prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen. At maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating mga live streaming, amen. Facebook live streaming, YouTube, amen. At sa mga minamahal na mga bisita, amen. Welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalapang Jesus Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At bago po tayo dumako sa ating pong special offerings and sa regular na announcement, meron po ba tayong mga bisita, mga minamahal? Meron po bang mga baguhan, mga beloved baguhan po? Praise the Lord. At kung wala po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong special offerings. Amen? Ang ating special offerings, ito po ay para po sa proyekto, amen, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Outreach, mga minamahal. Amen? Ito'y proyekto ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Para po ito sa pagsasaayos, amen? Sa pagpapaganda, amen? Sa pagpapalit ng mga sira, amen? At yung iba talagang naisagawa na, mga minamahal, at patuloy pa rin pong kumikilos, amen, ating pong beloved ordained preacher upang masimulan muli, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, bago masimulan, sabi nga, ang motor, kung walang gasolina, hindi handar, amen. Kaya kailangan po ng halaga, mga minamahal, amen. Kailangan po, meron pong hawak-hawak, mga minamahal, sapagkat malaki po yung ating gagastusin dyan, mga minamahal. Amen? Pagtatiles, amen? Doon pa sa pagpapalit ng toilet bowl, mga minamahal. Dyan sa beloved brothers lang, mga 6 o 5 na po yan. At kung yung may pa-plus pa, mga minamahal, yung ipapalit dyan, talagang may kamahalan po yan. At idagdag pa natin yung mga tiles, amen? Meron na pong yung ating tubig ngayon, mga minamahal. Amen? Malakas na po siya, amen? Nakakapagpuno na po siya ng baptismal tub ng mga 45 minutes to 30 minutes, mga minamahal. Puno na po, hindi na po tayo pupunta pa doon po, mga minamahal, sa bansa may swimming pool, mga minamahal, amen, upang makiusap, mga minamahal. Kung minsan, kapag hindi sila nahihipo, nagpapabayad po sila, mga minamahal. Kapag nahipo, libre. Ngayon, mga minamahal, ay pandemic, talagang baga na gawat ka na, ay mapabayar lara, mga minamahal, magpapabayad po sila, amen. At ating pong dadagdagan ito, mga minamahal, amen. At kailangan po talaga magkaisa po tayo, mga minamahal, amen? Magkaisa po tayo. Atin po munang i-update, mga minamahal. From September 11 to October 15, nakalikom po tayo ng halagang 4,018 pesos and 25 centavos, mga minamahal. Nadagdagan po ito ng October 17, Sunday, 443 pesos. At October 10, Wednesday, October 20, Wednesday,
225 pesos. October 22, Friday, mga minamahal, 272 and 50 centavos. At ang total, mga minamahal, ay 4,958 and 75 centavos. Ito po ay nasa pangangalaga po ng ating beloved sister Ate Jenny Ferrer, mga minamahal, amen. Ang 4,958 pesos, mga minamahal. At ang nasa pangangalaga naman po ng ating pong beloved sister Ate Vines, mga minamahal, ay 5,045 pesos. Kaya't kapag ating tinotal, mga minamahal, amen, ay 10,003 pesos and 75 centavos. Ito na po yung total niya, mga minamahal. Ito na po yung halagang hawak-hawak natin ngayon. 10,003 pesos and 75 centavos, mga minamahal. Atin pa rin pong nadadagdagan ito, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, mga minamahal, ng ating pinakamamalapayang Diyos ng banal na kasulatan, ang pusong mapagbigay, mga minamahal. Amen? Ang pusong mapagbigay, amen, pinagpapala, lalong-lalo na yung talagang cheerful giver, sabi nga po, mga minamahal. Amen? Yung tuwang-tuwa, hindi siya, yung parang, hindi siya nag-aalinlangan, mga minamahal. Amen? Talagang tuwang-tuwa, lalong-lalo na ang mahal na Panginoon ang ating binibigyan. Amen? Ang mahal na Panginoon po ang ating binibigyan dito, hindi po tao, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang tao, walang kakayanan na kayo po ay pagpalain. Walang kakayanan ang tao na ibalik sa inyo, mga minamahal. Amen? Ang mga pagpapala. Tanging ang ating pinakamamalapayang Diyos lamang. Amen? Huwag mag-alinlangan. Amen? Huwag mag-alinlangan sa pagbibigay. Amen? Purihin po ang ating pinakamamalapayang Diyos. At atin pong tinatawagan, mga minamahal, ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez, upang ipanalangin po yung atin pong ipagkakaloob. Amen? Para po sa ating special offering. Upang ito'y basbasan at pagpalain ng ating pinakamamalapayang Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong ating magkaisa upang ating panalangin ang ating mga ipagkakaloob. Ang naming banal na mapagpala Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus, narito kami, Panginoong Isus, sa bahagi, sa yugto ng aming kami magbibigay, Panginoon, sa proyekto ng iyong banal na gawain at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakalob, O Diyos, maging sa iyong mga anak na bukas ang kanilang mga puso, bukas ang kanilang mga palad na magkaloob, magbigay sa proyektong ito. Aming dalangin, O Diyos, na sila ay iyong pagpalain, Panginoon. Ibalik mo sa kanila ito ng makalibong bisis. Pagpalain mo sila sa kanilang mga buhay, Panginoon. At sa aming mga kapatid na nais magbigay, ngunit wala po silang maipagkaloob ayon sa iyong kagandahang loob at sa iyong mapagpalang kamay. Pagpalain mo sila, O Diyos, upang sa mga susunod na pagkakataon, sila din po ay magkapagkaloob. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Ito po ang aming dalangin. Amen. Amen and amen. Sacrifice of praise. Come, let us offer the sacrifice of praise. The fruits of our lips giving thanks. The fruits of our lips giving thanks. Come and offer the sacrifices. Come and offer praise unto the Lord. Tayo na alay ang ating pagpupuri. Tayo na alay ang ating pagpupuri. Pasasalamat sa Kanya. Pasasalamat sa Kanya. Inialay ang pagpupuri sa ating Panginoon. Inialay ang pagpupuri sa ating Panginoon. Praise the Lord. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Hindi pa po tapos ang gawain, mga minamahal, ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Pagpalain po tayo ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Siksikin po, ligligin, apawan,
overtikan ng masaganang pagpapala lahat ng mga mapagbigay ng mga kaluluwa. Amen? Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong regular announcement. Mga minamahal, narito po ang regular na pagdaraos ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Dito po sa Barangay Baybay Mamarlaw, along Palaming Road, katabi lamang po ng Key Warehouse. Amen. Sa tuwing araw ng Miyerkules, nagsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, Friday Overnight Worship, mga minamahal, magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 4:00 ng hapon. Mga minamahal, tuloy-tuloy pa rin po ang Bible study dito po sa Barangay Tubag, Barangay Tubag, mga minamahal, San Carlos City, Pangasinan, Benitez Residence, mga minamahal. Amen? Sa tuwing araw po yan ng Martes, mga minamahal. Araw ng Martes, mga minamahal. 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, mga minamahal. Amen? 5 piso, 10 piso, idaan po natin dyan sa may information para po yan sa TV program and radio program, mga minamahal. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen? Maghayo po tayo at sabi nga po, mga minamahal, yung ating testimony, mga minamahal, ating pong gamitin, testimony ng ating pinakamamalapang Jesus. Tayo po'y ambassador and ambassadress, mga minamahal. Amen? Tayo po, mga minamahal, ang maglalapit sa kanila, mga minamahal. Amen? Ng mga malalayo sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Ilalapit natin sila sa paanan ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Maghayo po tayo at mag-follow up po ng mga kapatiran na hindi na po natin nakakasama sa pagdalo, amen, sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At sa mga baguhan, patuloy po kayong dumalo upang lumago po yung inyong pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya po, yan po ay lumalago sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Meron po tayong counseling, mga minamahal, amen. Meron po tayong counseling sa mga beloved brothers dito po sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Amen? At sa mga beloved sisters naman po, doon po sa information, sa kinaroroonan po ng ating beloved sister, Ate Vines here, mga minamahal. Amen? Meron po tayong lay hands, mga minamahal. Lay hands after ng closing prayer. Diyan po sa ating kinauupuan, mga minamahal, manalangin na po tayo dyan ng husto. Amen? Manalangin na po tayo ng husto bago po tayo pumunta sa harapan. Manood po tayo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal program. Amen? Ating panoorin sa tuwing araw ng Sabado, mga minamahal, ang nangangaral po ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Mga minamahal, 10:30 po yan ng gabi ng Sabado, PTV4, matatapos ng 12:30 ng madaling araw ng Linggo. Mga minamahal. Amen? At pwede rin po tayong manood araw-araw na po, mga minamahal. Amen? Ng ating pong live streaming, Facebook live streaming. Meron na rin din po tayong YouTube channel. Amen? Meron na pong YouTube channel ang San Carlos City, Pangasinan Outreach, mga minamahal. Pwede na po tayong manood 24/7, mga minamahal. Amen? Bukod sa Sabado, mga minamahal. At manood po tayo ng mga minamahal yung ating pong yung gawain po dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach, mga minamahal. Manood din po tayo sa main, mga minamahal. Amen? Atin pong panoorin, mga minamahal. Amen? At kabilin-bilinan po, mga minamahal. Amen? Ito po, mga minamahal, ay mahigpit na ipinagbibilin sa bawat mananampalataya, mga minamahal. Amen? Ang sabi po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Kung gusto mong makatiyak ng iyong kaligtasan, magmano ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, wag na wag umabsent, mga minamahal. Amen? Wag na wag umabsent, mga minamahal. Linggo ka lang dumadalo, sabi ng man of God, walang katiyakan ang iyong kaligtasan, mga minamahal. Amen? Walang kaligtasan kapag minsan ka lang dumadalo sa isang linggo, mga minamahal. Amen? At lalong walang kaligtasan kapag every Holy Supper na lang ikaw dumadalo, mga minamahal. Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal, tayo po ay dumalo. Wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Isama na rin natin ang Bible study. Amen? Sapagkat sabi na nga po, mga minamahal ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, more praising, more blessing. Amen? Gusto mong tumanggap ng maraming pagpapala, mga minamahal, dumalo ka lagi, mga minamahal. Amen? Papurihan mo lagi, pasalamatan mo lagi, sambahin mo sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen? At may karagdagang announcement po, mga minamahal. Amen?
meron pong practice, mga minamahal. Amen? Pagkatapos po, mga minamahal, ng ating pananambahan, amen, closing prayer, mga minamahal, ang Beloved Children's Choir, mga minamahal, Beloved Children's Choir, meron po kayong practice mamaya po, amen? At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord, tayo na po, mga minamahal, ay tumayo na pong lahat at ating pong pasalamatan ang ating pinakamamalaking Jesucristo sa tagumpay na muling ipinagkaloob po sa atin ng ating pinakamamalaking Diyos. Muli, atin pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer, upang tayo po'y pag-ingatan sa ating pag-uwi ng ating pinakamamalaking Diyos. Amen? Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong lahat tayo magkaisang manalangin. Dakilang Diyos, ang manaming banal na mapagpalad, Diyos na magkapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, aming pinapaabot o Diyos ang aming lubos na pasasalamat sa tagumpay na aming isinagawa sa araw na ito, Panginoon. Salamat po o Diyos na sa bawat yugto na ito iyong nilangisan, Panginoon, at aming naramdaman, ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. Panginoon, maraming salamat po, Panginoong Hesus, at tunay, Panginoon, na sa aming pagtitipon sa araw na ito, Panginoon, aming napakinggan ang ebanghelyo ng kaligtasan, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos. Aming dalangin, Panginoon, na aming napakinggan na iyong banal na salita, Panginoon. Ito'y iyong ilagay sa matabang bahagi ng aming mga puso, Panginoon. Salamat po, O Diyos, sa aming pinagpalang mga ngaral, Panginoon. Salamat po sa lahat ng iyong kabutihan sa aming mga buhay, Panginoon, na kung paano mo kami iningatan, O Diyos, sa pagpunta dito, Panginoong Hesus. Salamat, Panginoong Hesus, at maging sa aming paghiwa-hiwalay, Panginoon, ingatan mo ang bawat isa sa amin, na muli ang bawat isa sa amin ay ibalik mo kami sa araw ng Wednesday, Friday at susunod na linggo, Panginoon, upang ikaw, O Diyos, ay aming mapurihan, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat po, O Diyos, at sa aming paghiwalay, O Diyos, patuloy mo kaming ingatan, Panginoon, patuloy na manatili ang iyong pag-ibig sa bawat isa sa amin, Panginoon, at patuloy ang iyong pag-iingat sa bawat buhay na narito, Panginoon. Balutan mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, at ilayo mo kami sa lahat ng uri ng disgrasya, lahat ng uri ng karamdaman, ilayo sa sakit na COVID-19 na ito. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin, Panginoon, at patuloy namin binabalik sa iyo ang lahat ng papuri, pagsamba, pagdakila sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.